ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Minsan ang isang tao kapag lalong pinagbabawalan ay mas lalong nagnanais na makatikim ng kalayaan. Sa kagustuhang maging malaya, nagiging biktima tayo ng sitwasyong hindi natin napaghandaan. Ikaw kabarangay, anong pangyayari sa buhay mo ang hindi mo napaghandaan? Papa Dudut. Magandang araw sa inyo, Papa Dudut. Ako po si Nati, 42 years old na sa ngayon at isang single mom. Bago ko po simulan ang kwento ko ay gusto ko po munang ipaalam sa inyo na matagal na po akong nakikinig sa programa ninyo. Nagsimula po ako sa pakikinig sa radyo hanggang sa nalaman ko na may mga upload na rin po kayo sa YouTube. At nagla-live airing na rin po kayo araw-araw sa inyong Facebook page sa Barangay LS 97.1. Kaya naman ngayon ay naisipan ko na rin pong sumulat sa inyo para ibahagi ang kwento ko. Papadudot na ulila po ako sa ama noong 15 years old pa lamang ako. Kaya ang nanay ko na ang mag-isang nagpalaki sa akin. Bunso ako sa aming magkakapatid at 3 lamang kami at 2 taon lang ang mga pagitan namin. Bata pa lamang ako ay naranasan ko na ang pagiging mahigpit ng nanay ko. At mas lumala yon noong nawala na si tatay na tanging kakampi ko sa buhay ko. Mula kasi sa tradisyonal na conservative na pamilya si nanay, kaya napakahigpit niya sa aming magkakapatid. Kahit nung nabubuhay pa ang tatay ko ay siya pa rin ang mas nasusunod. Si nanay naman ang namili ng kurso namin sa kolehiyo kaya lahat kaming magkakapatid ay nagtapos ng business administration. Nagkaiba lang kami ng major. Gusto kasi ni nanay na matuto agad kami sa pagnenegosyo dahil yun daw ang mag-aahon sa amin sa kahirapan. Hindi naman po kami yung masasabing talagang mayaman pero dahil madiskarte si nanay ay nabigyan niya kami ng magandang buhay kahit siya lang ang mag-isang nagtataguyod sa amin. Ginamit po ni nanay ang minana niyang lupa sa mga yumaon niyang magulang at yung perang naiwan ni tatay. Kasama na roon ang sariling ipon niya mula sa tindahan ng karne at bigasan sa palengke para maipagawa ang apartment niya na may 2 palapag. 6 ang unit na pinapaupahan namin. Yung 3 unit na nasa 2nd floor ay pinalagyan niya ng 3 double-deck bed para gawing bed space for rent. Marami rin kasing eskwelahan na malapit sa area namin kaya karamihan sa mga bed spacer doon ay mga estudyante. Papadudot kahit sa mga nakakarelasyon namin ay kontrolado rin ni nanay. Hindi sapat sa kanya yung may maayos na trabaho lang. Mas gusto niya yung masasabing successful na sa buhay o di kaya ay galing sa may kayang pamilya ang mapapangasawa namin. Ang kaso'y taliwas sa inaasahan niyang naging first boyfriend ko. At kahit na hindi naman kami nagkatuluyan, parang buong buhay ko nang dinala ang pagkakamaling yon, Papadudot. Hoy, Nati! Sino na naman ang pumaporma sa'yo? May nakapagsabi sa akin na may bago ka na naman daw manliligaw ah. Sino na naman po nagsabi sa inyo niyan? Hindi na mahalaga kung sino yung nagsabi sa akin. Ang ipinupunto ko rito, hindi ka na dapat nakikipagrelasyon sa kung sino-sino. Pasensya na po kayo, Nay, pero nasa tamang edad na naman po ako eh. Hindi niyo na po ako kailangang paghigpitan.
37 na ako, baka nakakalimutan nyo. Wala akong pakialam sa edad mo. Hanggat hindi ko nakikilala yung manliligaw sa'yo, hindi ka pwede makipag-usap sa kanila. Ako magdidesisyon, naiintindihan mo? Bakit po sina ate at kuya pinayagan nyo na mag-asawa? Nakapag-asawa sila kasi ako ang pumili ng mapapangasawa nila. Kaya ikaw, hanggat wala kang nahahanap na matinong lalaki, wag kang magtatangka na magpakilala sa akin ng kahit na sino lang, ha? Nay naman, paano naman po ako makakahanap ng katulad ng napangasawa ni ate? Tsaka kung magpapakasal man po ako, gusto ko dun talaga sa taong mahal ko at hindi sa nireto nyo. Hindi kayo aasenso sa puro pagmamahal lang. Na hindi naman po porket pipiliin ko yung mahal ko, wala na akong gagawin para mapabuti yung buhay ko. Nakapagtapos po ako ng pag-aaral. Tsaka malakas pa ako kaya kayang-kaya ko pa maghanap ng trabaho. Hindi ko naman po kailangang iasa sa mapapangasawa ko yung magiging kinabukasan ko Kahit na! Isipin mo naman yung magiging kahihiyan ko kung mag-aasawa ka ng kapos sa pera. Ganyan na po ba talaga tayo nabubuhay ngayon, Nay? Lagi na nakabase sa sasabihin at iisipin ng ibang tao? Sumunod ka na lang sa gusto ko, Nati. Para sa ikabubuti mo rin yon. At wag kang magkakamaling suwayin ako, ha? Kayang-kaya kitang itakwil bilang anak. At isa pa, kung gagawin mo yon, ikaw pa lang ang pinakaunang susuway sa akin sa pamilyang ito. Hindi mo magugustuhan yung gagawin ko kung sakasakali. Nay naman, parang tinanggalan nyo na kami ng kalayaan. Mas gusto mo bang maging malaya pero naghihikahos ka naman sa buhay? Abay, mag-isip-isip ka! Hindi lahat ng gusto mo makabubuti sa'yo. Marami na akong pinagdaanan sa buhay kaya alam ko kung ano yung sinasabi ko. Kung hindi mo kaya magtiwala sa mga desisyon ko, pwede ka nang umalis. Pero wala kang makukuha sa akin kahit na piso. At wag mo na rin asahan na may pamilya ka pang babalikan. Sobra naman po yun, Nay. Alam ko! Kaya kung ayaw mong maranasan yon, abay magpakatino ka at sundin mo na lang ang gusto ko. May magagawa pa po ba ako? Kahit ano namang paliwanag yung gawin ko, baliwala na sa inyo. Buti alam mo, walang ibang masusunod sa pamilyang ito kung hindi ako. Lahat ng meron kayo, galing sa akin. Matuto kayong tumanaw ng utang na loob. Sana po, hinayaan nyo na lang kaming tumayo sa sarili naming mga paa, kesa habang buhay kaming magbabayad ng utang na loob sa inyo. Tumigil ka na nga dyan! Asikasuhin mo na lang yung mga apartment. Singilin mo na yung mga nangako magbabayad nung nakaraang buwan. Kapag hindi pa rin nakabayad, palayasin mo na. Hindi yung marami ka pang sinasabi dyan. Wala ka pa namang napapatunayan. Papadudod, sakal na ako noon sa paghihigpit ng nanay ko. Ilang beses ko na rin sinubukang makawala sa kanya pero lagi siyang nagbabanta na itatakwil niya ako bilang anak niya. Nahirapan ako sa sitwasyon ko at hindi ko rin maiwasang makaramdam ng inggit sa mga kabatch ko na may mga sarili ng pamilya. Kahit yung nakarelasyon ko noong college ay kasal na rin. Hindi ko lang maialis sa isipan ko na kung yung kinasal sa kanya, kung ako yung kinasal sa kanya, masaya na sana ako sa pamilyang meron ako. Kaya naman sa sobrang higpit ni nanay ay tumandang dalaga na lamang ako. Sa katagalan ay nasanay na lamang ako na wala akong social life. Hindi na rin ako nakikipag-usap sa mga lalaki para wala nang manligaw sa akin. Umikot na lamang ang buhay ko sa pagtulong kay nanay sa negosyo niya. Taga-asikaso ako ng mga permit, tagabayad ng bills at kung ano-ano pa. Sa madaling salita, ako ang naging kanang kamay ni nanay, Papa Dudut. At kapalit naman noon ay nagde-deposit siya ng pera sa savings account ko. Lahat ng sweldo ko ay nakadirekta na roon para hindi ko magastos. Katwiran niya ay wala naman akong pagkakagastosan dahil provided naman niya ang lahat kaya ipunin ko na lang daw yon. Hindi naman yon problema sa akin dahil tama rin naman si nanay, Papa Dudut. Kung kailan okay na ako sa pagiging single at nakafocus na lang sa kung paano mapapasaya ang nanay ko ay saka ko naman nakilala ang lalaking muling nagpatibok ng puso ko. Walang iba kundi si Jobert, Papa Dudut. Hindi naman siya kagwapuhan pero matangkad siya, moreno at mukhang sanay na sa kahit na anong trabaho. Nung araw na nagkakilala kami ay naghahanap siya ng mauupahan. Sakto naman na naroon ako sa apartment na pinapaupahan namin para magpalinis ng mga bakanting unit. Kaya ako ang nakausap niya, Papa Dudut.
Excuse me po. Miss, nangungupahan ka rin ba rito? May tatanong lang sana ako. Ano yung itatanong mo? May bakante pa kaya dyan? Isang buong kwarto ba o bed space lang? Bed space lang. May bakante pa ron sa pinakadulong kwarto. 2 pa yung bakante. Kung gusto mo sa'yo na yung isa. Buti na lang meron dito. Kanina pa kasi ako naghahanap ng mauupahan. May mga nakita naman ako pero masyadong mahal. Bed space lang kasi kaya ng budget ko eh. Magkano ba renta ng mga bed spacer dito? 2.5, kasama na tubig at kuryente. Pero kapag may cellphone ka, laptop o rice cooker, magdadagdag ka. Cellphone lang naman yung meron ako. Add ka ng 100 pesos. Ganun pala rito. Bakit? Namamahalan ka ba sa 100 pesos? Hindi naman. Hindi ko lang inaasahan yung kailangan magdagdag pag may gamit. First time mo maging bed spacer, no? Oo. Galing pa kasi ako ng probinsya. Nagpunta lang ako rito para magtrabaho. Kasama ko nga sana mga tropa ko pero iniwan nila ako eh. Bakit ka naman nila iniwan? Hindi sila natanggap doon sa pinag-a-applyan namin. Yun naman pala eh. Dapat intindihin mo rin sila. Ano pa nga naman ang gagawin nila rito kung wala naman silang trabaho? Hindi pa naman sila bumabalik sa probinsya namin. Magkakasama lang sila naghahanap ng trabaho. Saka matira-matibay na lang talaga kami nito. Bakit naman? Hindi rin kasi ako sigurado kung tatagal ako rito. Kada galaw, kailangan ng pera. Lahat kailangan bilhin. Hindi kagaya doon sa amin sa probinsya. Nasa paligid lang yung mga iluluto namin. Gano'n naman pala eh. Bakit pinili mo pa magtrabaho dito sa Maynila? Kailangan namin ng pera. Nakasangla yung lupa namin. Kaya pala. Magkano bang dala mong pera? 1 month advance, 1 month deposit kasi kami rito. 5,000 lang ang dala kong pera. Pero nabawasan na rin nung pinamasahin namin at ginastos sa pag-a-apply. Kung ganon, pang 1 month deposit na lang yung meron ka? Oo eh. Sana nga pwede yun dito. Kasi kung hindi, maghahanap pa ako ng iba. Pangilan na ba to sa mga napagtanungan mo? Pang-5 na. Marami ka na palang napagtanungan. Baka gabihin ka na niyan. Pag minalas-malas, aabutin talaga ako ng gabi. At pag mas minalas pa, maghahanap na lang muna ako ng matutulugan sa tabi-tabi. Kakausapin ko na lang yung may-ari nitong paupahan. Pwede na siguro yung 1 month deposit. Basta pag sumahod ka na, ibigay mo yung 1 month advance ha. Kakilala mo ba yung may-ari? Hindi na mahalaga kung kakilala ko o hindi. Ang mahalaga, may matutuluyan ka na. Hintayin mo na lang na matapos yung paglilinis dun sa kwarto sa dulo. Tapos pwede ka nang pumasok dun. Eto nga pala yung bayad ko. Sigurado ko bang ikaw na bahala? Alam mo, pasalamat ka kasi ako yung natsyempohan mo. Hindi ka dapat basta-basta nag-aabot ng pera rito kahit mukha pang katiwa-tiwala yung kausap mo. Dapat manigurado ka muna. Maraming manloloko dito sa Maynila. Kahit saan naman marami niyan eh. Pero ang gaan mo kasi kausap kaya alam ko mapagkakatiwalaan ka. Sambola ka pa. Hindi kita binobola, miss. Totoo yung sinasabi ko. Nati ang pangalan ko. Ako naman si Jobert. Ano nga pala yung trabahong ina-applyan mo? Sa housekeeping. Janitor ako sa hotel. Janitor ka pala. Saan nga pala yung probinsya nyo? Taga-Samar ako. Taga-Samar ka pa tapos dito mo naisip mamasukan sa Maynila? Inaya kasi ako ng mga kaibigan ko. Sabi, mas marami daw mapapasukan trabaho rito. Pero ang ending, iniwan ka naman nila. Nasaan na ba yung mga kaibigan mo ngayon? Naghahanap pa sila ng trabaho. Nagkahiwa-hiwalay na kami nung sinabi kong natanggap ako. Parang sumama pa nga loob nila sa akin eh. Ayaw mo bang sumama sa kanila? Gusto pero natanggap na ako sa ina-applyan namin eh. Baka matagalan pa ako makahanap kung sasama ako sa kanila. Paubos na yung budget ko. Sa bagay, gets naman kita dyan. Tama lang din naman yung ginawa mo. Importante na magkaroon ka kagad ng trabaho kasi hindi ka makakasurvive dito nang wala kang pera. At wala akong matutuluyan kaagad kundi dahil sa'yo. Kaya maraming salamat ha. Ang ganda-ganda mo na, ang bait-bait mo pa. Bolero. Hindi ka ba naniniwala na maganda ka? Mas mabuti pa, puntahan mo na yung kwartong tutuluyan mo. Siguro naman tapos nang linisin yon. Mamili ka na ng pwesto kasi mamaya parating na yung ibang bed spacer. Bakit alam mo yun? Siyempre, matagal na ako rito. Teka, saan ba yung kwarto mo rito? Secret. Sige na, may lakad pa ako. Bahala ka na dyan ha. Salamat ulit ha. Papadudod, hindi ko sinabi kay Jobert na ako ang namamahala sa apartment na yon
at pamilya namin ang may-ari. Gusto ko lang makatulong sa kanya noong time na yon pero wala naman akong plano na makipag-close sa kanya. Unang-una, hindi siya papasa sa nanay ko kahit bilang kaibigan ko lang. Pangalawa ay ayoko munang mapalapit sa kahit na sinong lalaki. Naroon na kasi yung takot na baka kapag natuto na naman akong magmahal, ay masaktan lamang ako kapag hindi siya nagustuhan ng nanay ko. Pero aaminin ko, Papa Dudut, na may dating naman si Jobert. Mukhang mabait din siya at pinaka nagustuhan ko yung pagiging responsable niya at yung malasakit niya sa pamilyang naiwan niya sa Samar. Nang mga sumunod na araw, nakakakwentuhan ko na si Jobert, 9 years ang tanda ko sa kanya. 28 pa lang kasi siya noong panahon na yon. Nalaman ko na marami pala silang magkakapatid. Yung iba pinakupkup na lamang sa iba nilang kamag-anak dahil hindi na kayang buhayin ng mga magulang niya. Parehong magsasaka ang mga magulang niya at masyado na ring matanda para magtrabaho pa. Hindi nga nagtagal ay inamin ko na rin sa kanya na kami talaga ang may-ari ng paupahan. Nagulat siya nang sabihin ko yon. Nakaramdam din siya ng hiya dahil masyado na raw siyang naging feeling close sa akin. Papa Dudut, sinabi ko naman na ayos lang yon. Pero kung gusto niyang makipagkaibigan ay hindi ko siya mapagbibigyan. Hindi ko sinabi ang kadahilanan at hindi na rin naman siya nangulit dahil nahihiya na siyang makipag-usap sa akin noon. Ilang buwan pa ang lumipas, Papa Dudut, at sa tuwing pumupunta ako sa paupahan, walang pagkakataon na hindi kami nakakapag-usap ni Jobert. Sumakto kasi yung punta ko roon na wala rin siyang pasok sa trabaho. At kahit ayaw kong makipagkaibigan sa kanya, habang tumatagal ay unti-unti na rin akong bumibigay, Papa Dudut. Did you think Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, simula nang lumambot ako kay Jobert ay pumayag na akong maging magkaibigan kami. Bagamat alam ko na sigurado magagalit ang nanay ko. Ibinigay ko sa kanya ang number ko at tuwing gabi kami ang madalas na magkausap. Tumatawag pa nga siya minsan. Yung biruan namin at masayang kwentuhan ay inaabot pa ng hanggang madaling araw. Papa Dudut, kahit malapit na kami ni Jobert sa isa't isa ay hindi ko pa rin hinahayaan na humigit pa roon ang samahang meron kami. Mula kasi noong madalas na kaming nakakapag-usap ay napansin ko na mas nagiging sweet na rin sa akin si Jobert. Batid ko na hindi normal sa magkakaibigan lang ang mag-update sa ginagawa ng isa't isa. Madalas pa siyang magpaalala sa akin na huwag akong magpapalipas ng gutom dahil magagalit daw siya. Corny mang pakinggan, pero kilig na kilig ako sa ganong galawan niya noon. Pero tuwing naiisip ko si nanay ay bigla na lang akong nawawala ng gana. Itinigil ko ang pakikipag-usap kay Jobert. Hindi na ako nag-reply sa mga text message niya at hindi ko na rin sinasagot ang mga tawag niya kahit paulit-ulit pa niyang ginagawa yon. Tuwing pumupunta naman ako sa apartment ay itinataong ko na lamang na may pasok siya. Pero noong huling punta ko, Papa Dudut, ay hindi ko akalain na naroon pala siya kaya hindi na ako nakaiwas pa. Nati! Ano bang kailangan mo? Iniiwasan mo ba ako? Hindi kita iniiwasan. Ano bang pinagsasasabi mo dyan? Hindi ka na nagre-reply sa mga text ko. Pati tawag ko, hindi mo na rin sinasagot. Busy ako sa trabaho. Maraming pinapaasikaso sa akin si nanay. Kahit sa gabi, Pagod na ako ng ganong oras kaya hindi na ako nagsiselfone. hindi ako naniniwala. Iniiwasan mo lang talaga ako. Ano naman kung hindi ako sumasagot sa tawag mo o nagre-reply sa mga text mo? Wala naman akong obligasyon na gawin yon. Hindi mo ako girlfriend. Akala ko ba nagkakamabutihan na tayo? Huwag ka ngang assuming. Natuwa lang ako sa'yo noon kaya madalas tayo magkausap. Alam kong hindi ka nagsasabi ng totoo. Sinasabi mo lang yan para layuan na kita. Eh ano naman kung ganun nga? Sabi ko na nga ba eh. Inaasahan ko na rin naman na gagawin mo to nung nalaman ko na may kaya yung pamilya mo. Nakakahiya nga naman kung makikita ka na ikihalubilo sa isang janitor na kagaya ko. Walang kinalaman sa trabaho mo yung pag-iwas ko. Baka dahil sa itsura ko. Hindi rin. Eh ano? Sabihin mo naman sa akin kung bakit. Wala akong kailangang sabihin sa'yo.
Bumalik ka na ron sa kwarto nyo. May lakad pa ako. Gusto kita, Nati. Gustong gusto kita. Huwag mo naman ako iwasan. Gusto lang kita makausap. Yun na lang yun, nagpapasaya sa akin ngayon. Kahit gusto mo ako, hindi pwede maging tayo. Iba yung gusto kong lalaki. Hindi ikaw. O hindi mo ako gusto, bakit pinagpupuyatan mo ako? Bakit nakikipag-usap ka sa akin hanggang madaling araw? Imposibleng wala lang yun. Alam ko na may ibig sabihin lahat ng ginagawa mo, pero pinipigilan mo lang yung sarili mo. Tsaka kahit hindi mo aminin, alam ko na dahil yun sa estado ng buhay ko. Napakalit lang ng sweldo ko kumpara sa kinikita nyo. Baka nga iniisip mo pa na pera lang habol ko sa'yo kaya ako nagkakaganito eh. Hindi kita pinag-iisipan ng ganyan. Sabihin mo na lang kasi yung dahilan kung bakit mo ko iniiwasan. Hindi ka ba marunong umintindi? Hindi nga kita gusto. Hindi tayo pwede at mali lahat ng iniisip mo. Kung gusto mo magka-girlfriend, ibang babae na lang yung ligawan mo, wag na ako. Ikaw gusto ko eh. Kaya agad hindi mo sinasabi sa akin yung totoong dahilan ng pag-iwas mo, hindi ako titigil, Nati. Liligawan kita kahit ayaw mo. Pupuntahan kita sa inyo. Wag na wag mong gagawin yan. Bakit? Kinakahiya mo ba talaga ako? Bakit pa paulit-ulit ka? Nakakairita ng pakinggan. Pasensya ka na. Gusto lang naman talaga kita makausap. Hindi nga pwede ang kulit-kulit mo. Kahit sandali lang oh. Sige na naman. Kung gusto mong kausapin pa kita, huwag kang gumawa ng eksena rito ha. Isa pa wala ka sa lugar para pilitin ako makipag-usap sa'yo. Kapag sinundan mo pa ako, palalayasin na kita rito. Wag naman. Kailangan ko na matutuluyan. Pwes huwag kang makulit. Matuto kang lumugar. Tenant ka lang namin dito at wala tayong espesyal na ugnayan. Naiintindihan mo? Papadudot labag man sa kalooban ko na magbitaw ng masasakit na salita kay Jobert, ay ginawa ko pa rin para lang tigilan na niya ako. Kung magpapatuloy pa kasi ang pag-uusap namin ay posibleng makarating na yon kay nanay at siguradong palalayasin niya roon si Jobert. Ayoko mangyari yon. Alam ko kung gaano kahirap ang sitwasyon niya at ayoko nang makadagdag pa sa iniisip niya. Iniwasan na rin ako ni Jobert matapos ko siyang sabihan ng mga masasakit na salita. Doon naman ako nakonsensya. Nang huli kong punta sa apartment ay nag-usap kaming dalawa at sinabi ko na sa kanya ang totoong dahilan kung bakit ko siya iniiwasan. Matapos kong ipaliwanag ang sitwasyon ay sa kanya lamang ako naunawaan. Sa huli tumuloy pa rin si Jobert sa pangliligaw sa akin at sinagot ko naman. Pero may usapan kami na walang dapat na makaalam tungkol sa relasyon naming dalawa. Tumagal ng ilang buwan ng relasyon namin ang hindi nalalaman ni nanay. Sobrang saya ko noon dahil naranasan ko yung meron nang nag-aalaga sa akin. Palaging nag-aalala at palagi akong pinapasaya. Natuto akong magpaganda ulit at magpa-sexy. Mula nung maging kami ni Jobert ay madalas akong pumupunta sa apartment. Nang minsan kasing may nangyari sa amin sa hotel pagkatapos naming mag-date ay doon ko naramdaman na parang bumata ako ng ilang taon. Kaya naman nung nangyari yon ay hinahanap-hanap na yon ang katawan ko, ay ako na mismo ang gumagawa ng paraan para magkasama kami ni Jobert. Dahil mahal na mahal ko si Jobert ay tinulungan ko siya sa problema niya sa pera. Kapag nagigipit siya ay pinapahiram ko siya ng pampadala sa probinsya. Hindi rin ako mahigpit sa kanya sa pagbabayad ng renta dahil ako na nga lang muna ang nagbabayad tuwing wala nang natitira sa sweldo niya. Binigyan ko na lamang siya ng isang kwarto para wala na siyang kasama at malaya na rin naming nagagawa ang kahit na anong bagay nang walang nakakakita sa amin. At dahil doon kahit papaano ay nakakaramdam ako ng kalayaan. Mahal, kailangan ko nang umuwi. Maagang nagigising si nanay. Kapag kinatok niya ako sa kwarto tapos hindi ko siya pinagbuksan, malalaman niya na wala ako roon. Mamaya na. Ihahatid naman kita eh. Pero mahal, mag-aalas 3 na ng umaga. Wala pa nga akong tulog eh. Mamayang alas 7, marami na namang ipapagawa sa akin si nanay. Yun totoo. Anak ka ba talaga niya o alalay? Hayaan mo na. Yan na talaga yung ganap ko sa pamilya namin. Ako na lang yung maaasahan ni nanay. Nasaan ba yung iba mong kapatid? Nakabukod na sila.
Pero bumibisita naman sila sa bahay tuwing linggo pagkatapos nilang magsimba. Isa kasi yun sa mga rule ni nanay. Yung kahit may pamilya na kami at busy na sa sarili naming buhay, dapat pa rin kami maglaan ng isang araw para magkasama-sama. Mabait naman pala yung nanay mo eh. Sa ibang bagay, oo. Pero pagdating sa mga nakakarelasyon namin, hindi. Gusto niya kasi yung mayaman. O kaya basta may negosyo. Huwag ka sana ma-offend ha. Ipapaliwanag ko lang naman. Kapag mga kagaya mo kasi na mababa ang sweldo, ipapahiya ka lang ni nanay. Sasabihin niya wala ka namang mararating sa buhay kung janitor ka lang. Grabe naman siya mang maliit ng ibang tao. Kaya nga ako nag-iingat, 'di ba? At sa ginagawa mo ngayon, ipapahamak mo lang ako. Ganito na lang ba tayo palagi? Kapag napasaya na kita, uuwi ka na. Paano naman ako, mahal? Gusto pa kita makatabi matulog. Magagawa rin natin yan. Pero sa ngayon hindi pa pwede. Hindi ka pa ba masaya na may oras pa rin ako sa'yo? Parang hindi naman masaya yung ganito. Parang nanlilimos na ako ng oras sa'yo. Mahal, huwag ka nang magtampo. Hayaan mo babawi ako. May bala ka pa ba talagang humiwalay sa nanay mo? Kasi kung habang buhay ka na lang magpapakontrol sa kanya, hindi ka talaga magiging malaya. Hindi kasi yun ganun kadali. Bigyan mo lang ako ng sapat na panahon, mahal. Kung ikaw lang naman, naiintindihan kita. Pero yung nanay mo, ang labo talaga eh. Maiintindihan ko pa siya kung minor de edad ka pa. Pero mahal, 37 ka na. Dapat nga may anak ka na ngayon. Hindi ko nga alam kung mararanasan ko pa yun eh. Malay mo, magbagong isip ng nanay mo kapag nabuntis kita. Mas malaking problema yung sinasabi mo. Ang hirap kasi ng ganito. Para tayong mga kriminal na nagtatago. Para nagkikita na lang tayo tuwing gusto natin may mangyari sa atin. Namumukha naman tayong mga tanga nito eh. Sa umpisa lang naman to. Hayaan mo na muna natin ganito ang setup natin sa ngayon. Mahal naman, seryoso ko. Siyempre mo na yung nanay mo para maipakilala mo na ako sa kanya. Wala naman akong habol sa pera niyo eh. May trabaho naman ako. Kung yung panggastos ang problema kapag mag-asawa na tayo, pwede naman natin paghatian yun, di ba? Huwag kang mag-alala. Hahanap lang ako ng tiyempo. Masasabi ko rin to sa nanay ko. Pero sa ngayon, konting tiis muna, ha? Ano pa nga ba magagawa ko? Wala naman eh. Sige na, magbihis ka na. Ihatid na kita sa inyo. Kahit hindi mo na ako ihatid, kaya ko ng sarili ko. Delikado sa labas. Huwag na matigas yung ulo mo. Oh, sige na, oo na. Magpapahatid na ako. Nga pala, huwag ka muna pumunta rito mamayang gabi. Ha? Bakit? Baka makahalata na yung nanay mo. Sa susunod na linggo na lang ulit. Sa bagay. Pero mamimiss kita, mahal. Mamimiss din naman kita eh. Pero sabi mo nga diba, tiis-tiis muna. Papadudot halos isang linggo kaming hindi nagkita ni Jobert. Nag-uusap naman kami sa text o sa tawag pero naging madalang na rin yon kalaunan. Gayunpaman kahit ramdam ko na medyo lumalayo na sa akin si Jobert ay hindi ako nag-isip ng kung ano-ano. Iniisip ko na lamang na para sa ikabubuti ko rin ang ginagawa niya. Madalas na kasi siyang nag-overtime sa trabaho kapag wala naman siyang pasok ay umi-extra siya bilang labor sa panibagong apartment na pinagagawa ni nanay. Makalipas nga ang mahigit isang linggo ay doon na ako nakaramdam ng pagkahilo at nakakaranas pa ako ng pagsusuka tuwing umaga. Kahit na hindi pa sigurado ay malakas ang hinala ko noon na buntis ako at nakumpirma ko rin naman yon, papadudot. Magkahalong saya at takot ang nararamdaman ko ng mga oras na yon. Pero para hindi ako ma-stress ay mas pinili ko na lamang na ma-excite dahil sa wakas ay magkakaanak na ako. Umasa ako na baka sakaling yun na ang makakapagpalaya sa akin sa nanay ko. Kaya naman noong araw ding yon ay pinuntahan ko si Jobert sa paupahan para sabihin ang tungkol sa magiging anak namin. Pero sa halip na ma-excite ako sa ibabalita sa kanya nang makarating ako doon ay halos manginig ako sa galit sa naabutan ko sa kwartong tinutuluyan ng boyfriend ko, papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, buo na po ang desisyon ko na sumama na lamang kay Jobert para makabuo na kami ng sarili kong pamilya. Baka kasi sa ganung paraan ay mapatunayan ko sa nanay ko na mali lahat ng mga iniisip niya
at kaya kong mabuhay nang hindi umaasa sa kanya. Pero naisip ko rin na kapag itinakwil niya ako, mauuwi lang sa wala lahat ng pinaghirapan ko. Kahit mga kapatid ko ay wala nang magagawa pa roon kapag nagkataon. Hindi ko na sila makakasama o makakausap man lamang. Ganon katindi ang pagkontrol ni nanay sa mga buhay namin. Kahit matatanda na ang mga kapatid ko ay napapasunod pa rin niya. Habang nasa daan papunta sa paupahan, yon ang laman ng isipan ko. Mas makakapag-isip-isip ako kaya nabuo ko na ang desisyon ko na sumama na lamang kay Jobert. Kung pera naman ang inaalala niya ay malaki-laki na rin naman ang ipon ko. Kaya medyo nakampante pa ako. Napapangiti ako sa bawat hakbang ko noon papunta sa kwarto ng boyfriend ko habang hawak ko naman sa kaliwang kamay ang patunay na magkakaroon na kami ng anak. Naabutan ko pong nakabukas ang pinto kaya hindi na ako kumatok pa. Nagdahan-dahan pa ako noon sa pagpasok para masurpresa si Jobert dahil mahigit 1 linggo na kaming hindi nagkikita. Pero nakakailang hakbang pa lamang ako ay halos hindi na ako makagalaw nang maabutan si Jobert na abalang-abala sa babaeng kausap niya sa video call. Lalo na nang marinig ko ang pinag-uusapan nila. Sunod-sunod ang pagtulo ng luha ko noon habang pinapakinggan kung paano ako laitin ng lalaking akala ko ay mahal ako. Pero ang mas masakit pa roon, yung babaeng kausap niya ay walang iba kundi yung kakilala kong masahista, Papa Dudut. Uy! Mahal? Sino yung kausap mo? Kanina ka pa ba dyan? Oo! At dinig na dinig ko lahat ng pinag-usapan niyo ng babae mo! Mahal, hindi ko babae yun. Ikaw lang ang babae sa buhay ko. Huwag mo na ako lokohin! Narinig ko yung sinabi mo! Wala yun, mahal. Biruan lang yun. Tinawag mo akong matanda! Kung makapagkwento ka sa babaeng yun, parang diring-diri ka sa akin. Kung tawagin mo akong matanda, ganun-ganun na lang. Parang di ka nakikinabang sa akin ah! Hindi naman ikaw yung pinag-uusapan namin. Ano ka ba? Anong hindi? Narinig ko yung pangalan ko! Ano? Hindi ka na makapagsalita? Itatanggi mo pa? Hindi ako tanga, Jobert! Pasensya na. Pasensya na? Yun lang ang masasabi mo? Ininsulto mo yung buong pagkatao ko? Akala ko pa naman mahal mo talaga ako. Yung pala ginagamit mo lang din ako para makaluwag-luwag ka. Ginawa mo akong palabigasan. Wala na akong mapagpipilian. Gipit na ako noon. At nung nakilala kita, nakakita rin ako ng oportunidad. Kaya sinamantala ko na. Ang kapal na mukha mo! Hayop ka! Huwag ka nga sumigaw dyan. Nakakahiya sa ibang tenant dito. Mas nakakahiya ka! Pagkatapos kitang tulungan, nagawa mo akong lokohin! Mahanap ka na nga lang ng ipapalit sa akin sa isang masahista pa! Masarap pa siya magmasahe? Ha? Kaya ka bang dalhin sa langit? Oo! Masarap! Mas masarap siyang kasama. Mas bata. Hindi kagaya mo na malapit na mag-40. Pero kala mo teenager ka pa kung pagbawalan ng nanay mo. Sa tingin mo, may mararating ka kung sunod-sunura ka lang naman sa nanay mo mata pobre? At ikaw, sa tingin mo, may mararating ka sa pagiging mayabang na janitor? Kapal na mukha mo? Buti sana kung napakabuti mong tao eh. Bilib na sana ako sa'yo. Dahil sa mga kinuwento mo, pero sigurado ako na inimbento mo lang din lahat yon para makakuha ka ng pera sa akin! Kung sabihin ko nga na hindi totoo lahat ng yun, may mababago pa ba? Wala na, di ba? Hindi pa rin kita mahal at hindi pa rin kita magugustuhan. Hayop ka! Demonyo ka talaga! Hayop na kung hayop pero nakakasawa ka na. Matagal na ako nagtitisa yung matanda ka. Akala mo ba? Nag-e-enjoy talaga ako tuwing pupunta ka rito gabi-gabi? Nagtitiis lang ako kasi kailangan ko ng pera. Pero ang totoo, sukang-suka na ako sa'yo. Kahit anong paganda pa yung gawin mo, amoy langis na panghilot ka. Wow! Parang luging-lugi ka pa sa akin ah. Ha! Para sabihin ko sa'yo, tinitiis ko lang pero amoy tulok ka, tanga. Hindi kita pinupuna kasi mahal kita. Pero ngayong alam ko na yung ugali mo, pareho lang pala sa pagkatao mo. Mabaho! Pati laway mo malansa! Mas malansa pa sa ihi ng kambing, buisit ka! Ang sakit mo magsalita.
Masakit kasi totoo! Kung magkakasakitan lang din pala tayo, mas mabuti pa maghiwalay na tayo. Mas mabuti pa nga! Pero bago yun, magbalot-balot ka na ng mga gamit mo kasi palalayasin na kita rito! Ano? Bakit? Ano bang inaasahan mo? Patitirahin pa rin kita rito pagkatapos ng ginawa mo? Bobo ka ba? Kapal mo naman! Ako nagbabayad ng renta mo! Kaya paalisin kita rito kung kailan ko gusto! Magbabayad naman ako eh. Kahit maging bed spacer na lang. Wala! Anong bed spacer, bed spacer? Nakuha mo pang mamili! Malis ka na! Bilisan mo mag-empake ng mga gamit mo! Pauupahan ko agad tong kwarto! Baka naman pwedeng bigyan mo pa ako kahit 1 buwan lang. Ano to, gaguhan? Ha? Humihirit ka pa talaga ng 1 buwan? Kapal talaga ng apag mong kumag ka? Wala! Hindi na ako maaawa sa isang oportunista kagaya mo! Umalis ka na rito! Dati naman. Kahit Kung isang... ka tumira sa babae mo! Wala ka ng lugar dito! Papadudot kahit na anong pagmamakaawa pa ang ginawa ni Jobert ay hindi ko na siya pinagbigyan. Napakasakit kasi ng ginawa niya sa akin, napaniwala niya ako na mahal niya ako at desidido na siyang bumuo ng pamilya pero kagaya lang din pala siya ng ibang lalaki na pinopormahan ako. Pera lang ang habol nila. Wala nang nagawa si Jobert nang sapilitan ko siyang pinalaya sa paupahan namin. Hindi ko na siya siningil sa mga utang niya. Ang gusto ko lang noon ay hindi ko na siya makita pa. Pero kahit na nakalis na siya sa apartment namin ay problemado pa rin ako noon kung paano itatago kay nanay ang pagbubuntis ko. Nung hindi pa malaki ang tiyan ko ay hindi ko pa masyadong inaalala si nanay. Pero nung medyo lumalaki na, nakahalata na rin siya. Umiiwas na lamang ako na magkasama kami ng matagal at tuwing pinupunan niya ako ay sinasabi ko na medyo napaparami lang ang kain ko kaya mabilis akong tumataba. Pero ang hindi ko alam ay nagdududa na pala sa akin ng nanay ko kaya nagtanong-tanong siya sa mga tenant sa paupahan namin. Doon ko lang napagtanto na kahit na anong pag-iingat namin noon ni Jobert ay may mga nakakakita pa rin sa amin na madalas kaming magkasama noon, Papa Dudut. Nati, napapansin ko talaga na parang nagkakalaman ka ah. Napaparami lang po ang kain, ay. Nung nakaraan niyo pa po pinupuna tong katawang ko. O akala ko ba'y nagda-diet ka? Puro paganda at pa-sexy ka nga nitong nakaraan tapos biglang nagpapataba ka ngayon? Parang hindi naman yata ka panipaniwala. Marami lang po talaga akong gustong kainin. Tsaka nakaka-stress din naman po yung ginagawa ko araw-araw kaya binabawi ko na lang sa pagkain. Sigurado ka ba na pagkain lang yan? Ano po bang ibig niyong sabihin? Iba kasi yung taba ng kain lang ng kain. Yung sayo kasi iba eh. Parang umuumbok yung tiyan mo. Kasama naman po talaga sa pagtaba yun, Nay. Nagkakabilbil na din po ako. Hindi ka pa rin ba aamin? Ano naman po nga aminin ko? Binigyan na kita ng pagkakataon para umamin sa akin, Nati. Pero wala eh. Pinili mo pa rin magsinungaling kahit na alam ko na yung totoo. Hindi ko po alam ang sinasabi niyo. Hindi mo alam? Ha! Hindi mo kilala si Jobert? Yung dating bed spacer na pinalipat mo sa kabilang kwarto? Ha? Paano niyo nalaman yan? Palagi akong may paraan. Kaya alam ko kapag nagsisinungaling ka o hindi. Buntis ka, hindi ba? At yung Jobert na yon ang ama ng dinadala mo. Ano naman po kung buntis ako? Nasa tamang edad na po ako para magkaanak. Pero disgrasyada ka! Iniwan ka na nung nakabuntis sa'yo. Buti sana kung napakatinong lalaki at may kaya man lang sa buhay. Pero kaya ka nga nangungupahan eh. Walang pera. Baka nga pinatulan ka lang no para makalibre siya ng renta. At ikaw naman, utu-utu kang boba ka. Sabik na sabik ka sa lalaki kaya pumatol ka kahit na... Sige po! Ako na yung mali. Pasensya na po kayo pero tama pa yung sinasabi nyo. Sabik na sabik ako sa lalaki. Gustong gusto ko na magkaasawa at magkaroon ng sariling pamilya para makalaya na sa inyo. Nakakasakal na kayo eh. Kaya pumatol ka sa isang patay gutom at mukhang pera? Baka gusto niyo na rin pong idagdag yung manloloko at manggagamit. Sabihin niyo na po lahat. Ipamukha niyo pa na nagkamali ako.
Ipamukha niyo na wala na akong ginawang tama buong buhay ko! At sa huli, tama pa rin kayo! Palagi na lang akong mali sa paningin niyo! Kita mo na? Kaya kita pinaghihigpitan kasi alam ko na hindi lahat ng lalaki ay mapagkakatiwalaan. O, tingnan mo yung pinatulan mo. Binuntis ka lang pero iniwan ka rin. Kung kailan ka naman tumanda ha, tsaka ka pa naman mas lalong naging tanga sa pagpili ng mapapangasawa. Wala na po ako magagawa, Nay. Ginamit niya lang ako. Kasalanan ko na nagpaloko ako sa kanya. Akala ko mahal niya ako. Pero mas pinili niyang sumama dun sa masahista niya. At ikaw rin yung nagpapapunta ng masahista sa kwarto niya. Hindi ba? Oo, di kasalanan mo nga talaga. Kung nakinig ka lang sana sa akin, hindi mangyayari sa'yo yan. Sorry po, Nay. Nagkamali po ako. Sana nga po nakinig na lang ako sa inyo. O ano bang plano mo? Gusto mo bang ipalaglag yung bata? Nay, wala po siyang kasalanan. Hindi siya dapat madamay sa mga maling desisyon ko sa buhay. Palalakihin ko po siya na maayos kahit wala siyang ama. O ikaw ang bahala. Basta kargo mo yan. Magsikap ka para matustusan mo yung pangangailangan ng anak mo. Opo, Nay. Ako na pang bahala sa anak ko. Wala na naman tayong magagawa eh. Naandyan na yan. Hindi naman ako kampon ni Satanas para utusan kang ipalaglag yung ipinagbubuntis mo. May nagawa ka pa rin namang tama kahit papano. Hindi ka nagmakaawa sa lalaking yun at pinalayas mo siya. Sapat na yun. At dapat, hanggang doon na lang ang relasyon ninyo, ha? Mabubuhay ka kahit walang lalaki sa buhay mo. Tingnan mo ako. Hanggang ngayon, maayos naman ako kahit wala akong asawa. Hindi ba? Kaya magpakatatag ka. Kailangan ka ng anak mo. Papadudot na paluha ko sa mga sinabing yon ni nanay. Sa kabila ng pagiging mahigpit niya ay taglay pa rin niya ang puso ng pagiging isang ina. Sa wakas ay ibinigay na rin niya ang inaasam kong kalayaan. Hinayaan na niya ako na magdesisyon para sa aming mag-ina at para magawa ko yon ay bumukod na ako at nagpa siyang lumayo na muna. 2 taon lang mula nang umalis ako ay nakilala ko naman si Francis. Isa siyang pulis at byudo na siya at may 2 anak na babae. Lalaki naman ang naging anak ko at napamahal din agad sa kanya. Sa ngayon, Papa Dudut, ay nagpaplano na kaming magpakasal at may basbas na rin po yon ni nanay. Kahit na hindi pa nga kami kasal ni Francis ay meron na agad regalo ang nanay ko. Napaluhan na lamang ako nung malaman ko na ililipat na sa akin ang titulo ng paupahan namin, Papa Dudut. Bukod sa malaking tulong yon para sa amin ng anak ko ay napakasaya ko dahil naalala pa rin ako ng nanay ko. Hindi niya ako kinalimutan. Nagpapasalamat pa nga siya sa ilang taong kong pagtsatsaga sa pagiging assistant niya at sinabi niyang walang ibang dapat makinabang sa paupahan na yon kundi ako. At ngayong ako na talaga ang may-ari ng paupahan ay nangako ako sa sarili ko na hindi na ako muli pang magpapaloko sa isang bed spacer. Masaya at kontento na ako kay Francis kaya wala nang dahilan pa para magpapasok pa ako ng ibang lalaki sa buhay ko. Papa Dudut, hanggang dito na lamang po ang kwento ko at sana po kahit papaano ikapulutan po ito ng aral ang naging karanasan ko. Maraming salamat po sa inyo at sa Barangay LS para sa pagkakataong may bahagi sa Barangay Love Stories ang aking kwento. Ang inyong forever kapuso at ka-barangay, Nati. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Marami sa atin ang nagsusumika para kumita. Pero may mga panahon na hindi talaga sapat ang kinikita natin. Ikaw, kabarangay, ano ang ginagawa mo kapag kapos ka sa pera? Dear Papa Dudut,
Magandang araw po sa inyo at sa lahat ng mga nakikinig sa Barangay LS. Ako nga po pala si Jules. Nagtatrabaho po ako bilang supervisor sa isang call center at palagi po akong nakikinig sa inyo tuwing break ko. Matagal ko na rin pong napapakinggan ang iba't ibang kwento tungkol sa love life dito sa Barangay LS. Kaya naman naisipan ko na baka panahon na rin para ibahagi ko ang sarili kong karanasan. Isa lang po akong simpleng lalaki, Papa Dudut, na may simpleng pangarap ang bumuo ng sarili kong pamilya. Pero kung tutuusin ay pakiramdam ko ay hindi ako kagwapuhan kaya pakiramdam ko rin na wala talagang nagkakagusto sa akin. Pero nagbago ang lahat nang ipakilala sa akin ang kaibigan ko si Dina. Nereto niya ito sa akin at noong una ko pa lamang makita ang letrato ni Dina, napahanga na agad ako. Ang ganda niya at mukha rin siyang mabait. Kaya hindi na ako nagdalawang isip na hanapin si Dina sa Facebook. Nung unang beses ko siyang i-chat at magpakilala, sobrang kaba ang naramdaman ko. Pero nilakasan ko talaga ang loob ko dahil gusto ko siyang makilala ng mas mabuti. Sa awa ng Diyos ay nag-reply si Dina. At habang tumatagal, mas lalo kaming naging malapit sa isa't isa. Araw at gabi kaming nag-uusap pero kahit na ganoon ay hindi pa rin kami nakakapag-video call noon kasi medyo naiilang ako sa itsura ko. Pero dumating din sa punto na naisip kong dapat na rin kaming magkausap ng mas personal. Kaya kahit kamado ay nilakasan ko na ang loob ko. At hindi ko makakalimutan ang unang beses kami na nag-video call ni Dina. Hi, Jules. Kumusta ka? Eto, okay lang. Ikaw? Okay lang din. Kumain ka na ba? Oo. Teka lang. Itapat mo ng maayos yung camera mo. Hindi kasi kita makita ng maayos eh. Pasensya ka na ha. Nahihiya kasi ako eh. Ha? Bakit naman? Paano ba naman kasi? Ang ganda-ganda mo habang ako... Huwag kang magsalita ng ganyan. Sa tingin mo ba, papayag akong makipag-chat at makipag-video call kung napapangitan ako sa'yo? So ang ibig mong sabihin... Oo. Nakukyutan ako sa'yo. Naku, baka mamaya binobola mo lang ako ha? Hindi no. Kaya huwag ka nang mailang sa akin. Sige na nga, sabi mo eh. Nga pala, asan ka ngayon? Ha? Nasa apartment ako. Bakit? Ang ganda kasi ng apartment mo, mukhang hotel. Ay, thank you ah. Pa-room tour ka naman dyan oh. Sige ba? Oh, yan. Bale, ito yung CR. Teka, bathtub ba yan? Oo. Wow! Kakaibang klase ang bathtub mo ah. Kulay pink? Mahilig kasi ako sa pink. Tsaka sa totoo lang, yung bathtub na yan ang dahilan kung bakit kinuha ko tong apartment na to. Mahal ba yung inuupahan mong apartment? Medyo. Pero ayos lang sa akin yun. Kasi yun naman talaga ang dahilan kung bakit nagpapakapagod tayo sa trabaho, di ba? Para mas magkaroon tayo ng maginhawa at saka komportableng buhay. Kung sa bagay. Anyway, ito naman yung kusina ko. Oh, ayan. Wow! Ang lakas naman makasosyal ng kusina mo. At
talagang induction cooker pa yung gamit mo. Aba, syempre naman. Para iwas sunog na rin, di ba? Pero, hindi ba mahal sa kuryente yan? Medyo. Pero okay lang. Mas mapapamahal ako kung masusunog tong apartment. Ikaw talaga. Teka lang, ano yung nasa gilid? Ha? Saan dyan? Ay ano, yung glass case? Sandali lang ah. Ito yung perfume collection ko. Grabe, ang dami. Mahilig ka pala sa perfume? Hindi ba obvious? Kapag nai-stress ako sa trabaho, yung ginagawa kong stress reliever ay ang mangolekta ng bagong perfume. Pero hindi ba mahal yan? Alam mo ikaw, kuripot ka siguro, no? Paano mo naman nasabi? Ang dami mo kasing comments tungkol sa mga gamit ko dito sa apartment eh. Hindi naman sa ganun. Yung sa akin lang naman, namamahalan ako sa mga gamit mo. Yun lang yun. Para saan pa yung kinikita natin kung hindi natin ibibili ng mga bagay na makapagpapagaan ng loob natin, di ba? Tsaka isa pa, hindi mo rin naman madadala sa hukay yung pera mo kapag namatay ka. Nandun na ako. Pero naniniwala kasi ako na dapat marunong tayong magtipid kasi hindi natin alam kung kailan tayo mauubusan ng pera, di ba? Kaya nga ako nagtatrabaho eh. Para hindi ako maubusan ng pera. Pero alam mo, ang cute mo pag tumatawa. Sus, bolero. Totoo kaya? Nga pala Jules, thank you talaga sa time mo ah. Talagang na-appreciate ko. Pero kailangan ko na kasing matulog eh. Maaga pa yung pasok ko bukas. Ganun ba? Sige. Good night. Good night din. Chat na lang tayo ulit bukas ng umaga. Aaminin ko po sa inyo, Papa Dudut, na medyo nabigla talaga ako nang makita ko ang mga gamit ni Dina. Puro mamahalin at sosyal. Mga branded na bag, sapatos at accessories na halatang hindi basta-basta. Para sa akin kasi ay sayang lang sa pera ang ganong mga bagay. Naniniwala kasi ako na habang may pera tayo, mas mabuting matuto tayong magtipid, mag-ipon at unahin ang mga bagay na talagang mahalaga tulad ng pamilya, kinabukasan at pang-araw-araw na pangangailangan. Pero kahit magkaiba kami ng pananaw ni Dina pagdating sa pera, hindi ko siya hinusgahan. Naintindihan ko na iba-iba tayo ng kinalakhan, ng lifestyle at ng pananaw sa buhay. Mas pinili kong unawain siya at mas kilalanin kung sino talaga siya bilang isang tao. Hindi base sa mga gamit niya, kundi base sa ugali niya, sa puso niya, at sa kung paano siya makitungo sa akin. Makalipas nga ang ilang buwan, ng tuloy-tuloy na pag-uusap, pagkakaibigan at pag-unawa sa isa't isa, nagkita rin kami sa wakas. Doon ko na rin sinabi sa kanya ang totoo kong nararamdaman at tinanong kung pwede ko ba siyang ligawan, at sa kabutihang palad ay pumayag si Dina at hindi nagtagal ay dumating ang araw na pinaka-aasamasam ko. Sinagot niya ako, Papa Dudut, at grabing sobrang saya ko noon. Parang lumipad ang puso ko sa tuwa. Kaya bilang isang simpleng paraan para mapasaya rin siya, naisip kong ayain siya na pumunta sa La Union kasama ko. Salamat sa Diyos. Nakapag-check-in na rin tayo sa wakas. Mismo. Grabe, pakiramdam ko para na akong masusuka sa biyahe. Nga pala babe, thank you talaga dito sa treat mo ah. Alam mo ba na sa lahat ng naging boyfriend ko, ikaw yung pinakauna na nag-aya sa akin na pumunta dito sa La Union. Alam mo naman na kaya kong gawin ang lahat para pasayahin ka, di ba? Ang sweet talaga ng baby ko. I love you. Love you too, babe. Nga pala, may gusto akong ibigay sa'yo. May sorpresa ka para sa akin? Aba, syempre naman. Sagot mo kaya yung hotel at pamasahe natin. Kaya dapat lang na may gift ako para sa'yo.
Ano ka ba naman? Maliit na bagay. Hindi ka na dapat nag-abala pa. Pero nandito na to. Kaya tanggapin mo na lang, ha? Saglit lang kukunin ko lang sa maleta yung surprise ko para sa'yo. Tada! Ayun binilhan kita ng 5 t-shirt. Uy, ang dami naman yata niyan. Kailan mo binili ang mga yan? Namili na ako nang sinabi mo sa akin na pupunta tayo dito ng La Union. Para laging handa, diba? Ay, kaya naman pala ang laki ng maleta na dala mo eh. Okay lang yan. Kaya ko namang buhatin yan eh. Oh, tanggapin mo na tong mga t-shirt. Thank you dito, babe Huwag kang mag-alala. Babawi ako sa'yo bukas. Ano ka ba? Kahit hindi na. Saglit nga lang. May price tag pa tong mga t-shirt 4,000 isang piraso? Saan mo naman nabili tong mga to? Bakit ang mahal? E di syempre, sa department store. Okay na yung mahal. At least matagal masira, diba? Ay, dapat sa ukay-ukay ka na lang namili. Alam mo ikaw, matagal ko nang napapansin na sobrang higpit mo pagdating sa pera. Naniniwala kasi ako na hindi naman natin kayang magtrabaho habang buhay. Kaya habang bata pa tayo, dapat marunong na tayong mag-ipon. Ewan ko sa'yo. Basta ako, naniniwala ako na dapat matutunan mo rin na i-enjoy yung pera mo while you're still young. You only live once. Ganun. Tsaka isa pa, hindi mo rin naman madadala yung pera mo sa langit, di ba? Kaya dapat, lubus-lubusin mo na kung anong meron ka ngayon. Dina, dapat alam mo rin yung mga limitasyon mo pagdating sa paggastos ng pera. Alam mo, nakakatawa ka. Bakit naman? Yung mga ex ko nga dati, tuwang-tuwa tuwing binibigyan ko sila ng regalo Pero ikaw, kakaiba ka. Ikaw lang yung kilala kong nagdadalawang isip pa tuwing binibigyan ng regalo. Lumaki kasi ako sa hirap kaya palagi akong nag-iingat pagdating sa pera. Jules, ganun din naman ako. Yung mama ko, kasambahay lang. Tapos yung papa ko, construction worker. Isang kahig, isang tuka lang yung pamilya ko nung nasa high school pa kami. Kaya nung natanggap ako sa trabaho ko bilang insurance agent, pinangako ko na ibibigay ko sa sarili ko yung buhay na hindi ko makamit-kamit nung bata pa ako. Kaya naman pala. Mas naiintindihan ko na ngayon kung saan ka nang gagaling. Mabuti naman kung ganon. Kasi may surprise pa ako para sa'yo. Teka lang ito, perfume. Magkano naman bili mo dito? 10,000 lang yan. Ano? Limited edition kasi yung perfume na yan. Kung tutuusin nga, mura na yun kasi nakasale pa yan nung binili ko. Huwag ka na ngang magtanong ng kung ano-ano dyan. O eto, tanggapin mo na lang. Sige na nga, gift mo sa akin to Thank you dito Maliit na bagay. Papadudot, para po talaga akong mahihimatay nang makita ko ang mga pinamili ni Dina. Kasi sa pagkakatansya ko ay hindi bababa sa 20,000 ang halaga ng lahat ng yon. Alam kong hindi biro ang presyo ng mga binili niya. Kaya hindi ko maiwasang mabigla. Pero kahit na ganoon ay pinilit kong pigilan ang sarili ko na husgahan siya. Girlfriend ko na siya ngayon at sa totoo lang ni minsan ay hindi siya nanghingi o nanghiram ng pera sa akin para lamang mabili ang mga gusto niya. Napagtanto ko na siguro'y tama lang din na i-reward niya ang sarili niya mula sa pinaghirapang sweldo niya bilang isang insurance agent. Deserve din naman niyang i-enjoy ang bunga ng sipag at tiyaga niya. At sa totoo lang, pareho rin kaming nag-enjoy ni Dina sa bakasyon naming yon sa La Union. Doon namin mas nakilala ang isa't isa. Yung mga simpleng ugali, maliliit na hilig, pati na rin yung mga bagay na nagpapasaya sa amin. Dahil sa mga sandaling yon ay mas lalo kong naramdaman kung gaano siya kahalaga sa akin. Noon ko talaga nasabi sa sarili ko,
Si Dina na ang babaeng gusto kong makasama at mahalin habang buhay. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Makalipas ang ilang buwan ay mas lalo pang tumatag at lumalim ang relasyon namin ni Dina. Hanggang sa dumating ang araw na tuluyan nang iniwan ni Dina ang dati niyang apartment para makipag-live-in sa akin. At sobrang saya ko noon, Papa Dudot, kasi pakiramdam ko ay unti-unti na naming binubuo ang buhay na matagal ko nang pinapangarap. Pakiramdam ko noon ay konti na lang at nahantong na talaga sa kasalan ang relasyon namin. At kahit magkasama na kami sa isang bubong, sinisikap ko pa rin iparamdam kay Dina araw-araw kung gaano siya kahalaga sa akin. Hindi ko nakakalimutang ipakita na siya lang ang babaeng mamahalin ko habang buhay. At handa akong tanggapin at mahalin siya ng buo kahit ano pa ang nakaraan o pagkukulang niya. Pero isang gabi habang mahimbing kaming natutulog, nagising ako sa sunod-sunod na pag-vibrate at pag-ilaw ng cellphone. At cellphone pala ni Dina yon. Kinuha ko yung cellphone niya sana para i-silent na lamang, pero hindi ko naiwasang mapansin na may sunod-sunod na mensahe mula sa iba't ibang numero. At doon ako biglang kinabahan, Papa Dudut. Ano ba naman yan? Istorbo talaga oh. Dina, babe. Yung cellphone mo, kanina pa nagva-vibrate. Matingnan nga. Sino pa kasi to? Teka lang, wag. Akin na nga yan. Ano to? Ba't ang daming number na nagte-text sa'yo? Sino yung mga yan? Wala to. Mga katrabaho ko lang. Ha? Sigurado ka ba? Kasi parang nakita ko yung isang message, mukhang sinisingil ka yata. Oo. Gaya nga ng sabi ko, katrabaho ko lang yun. Eh bakit ka naman sisingilin ng katrabaho mo? May pinagkakautangan ka ba? Oo eh. Nung isang araw kasi, nasa digital wallet lahat ng pera ko. Tapos kinailangan ko ng cash. Kaya ayan, napilitan akong manghiram ng pera sa katrabaho ko. Yun lang yun. Ganun ba? Oo. Oy, sino naman yung ibang numbers na nagte-text sa'yo? Sandali nga lang. Binasa mo ba lahat ng messages ko? Hindi, kaya nga ako nagtatanong, di ba? Ayoko naman talaga kasing pakialaman yung cellphone mo eh. Pero kanina pa kasi vibrate ng vibrate yan eh. Kaya, ayan. Sa susunod kasi, gisingin mo ko. Hindi yung bigla-bigla ka nalang nakikialam ng gamit ng may gamit. Sinubukan naman kitang gisingin ah. Pero pinakialaman mo pa rin yung cellphone ko. Invasion of privacy ang tawag dyan sa ginagawa mo, Jules. Kakainis ka naman eh. Babe, sorry na. Please, huwag ka nang magtampo sa akin. Hindi ko naman nabasa lahat ng messages mo eh. At saka, pangako, sa susunod, hindi ko napapakialaman yung cellphone mo, okay? Siguraduhin mo lang ah. Promise. Hindi lang talaga ako nakatiis kanina kasi ang himbing na ng tulog ko tapos nagising ako ng dahil lang dyan sa cellphone na yan. Sige na nga. Pinapatawad na kita. Basta, wag mo nang uulitin yung ginawa mo ah. Kasi yung pinakaayaw ko sa lahat, yung pinapakialaman ako. Oo na. Sorry. Bati na tayo ah. Oo na. Nga pala babe, may gusto sana akong i-open up sa'yo eh. Ano yun? Siguro bukas na lang. Alam mo ikaw, ang labo mo kausap. Para saan pa na binanggit mo yung gusto mong pag-usapan kung hindi mo naman pala ikikwento sa akin? Eh kasi, kasasabi mo lang na ayaw mo yung pinakikialaman ka, kaya eto. Natatakot na ako na baka magalit ka na naman sa akin. Sige na, sabihin mo na. Sa tingin mo ba makakatulog pa ako pag hindi mo sinabi sa akin yung gusto mong sabihin?
I'm sorry babe pero yung ayaw ko kasi sa lahat yung may utang eh. Grabe ka naman sa akin. Ba't pakiramdam ko parang hinuhusgahan mo na ako, ha? Yung katrabaho ko lang naman yung inutangan ko kasi wala akong cash nung time na yon. Eto na nga ba yung sinasabi ko eh. Eto mismo yung dahilan kung ba't ako nagdadalawang isip na sabihin pa sa'yo to eh. Pwes, dahil sinimulan mo na, walang matutulog sa atin hanggang hindi natatapos tong usapan na to. Please babe, huwag mo naman sanang masamain yung sinasabi ko sa'yo. Nakakasama ka ng loob eh. Pakinggan mo muna kasi ako. Yung sa akin lang naman, ayokong mabaon ka sa utang. Babe, alam kong marami kang luho. At tinanggap ko naman yun, di ba? Kasi nga, tulad ng sabi mo sa akin noon, pera mo naman ang ginagamit mong pambili sa mga luho mo. Kaya hinahayaan na lang kita. Pero yung utang kasi, ibang usapan na yun eh. Sandali nga lang. Ba't ka ba nagkakaganyan, ha? Ba't pa praning na praning ka na may utang ako sa katrabaho ko? Ayoko lang kasing matulad ka sa mga kasama ko sa call center. Anong ibig mong sabihin? Marami kasi akong katrabaho sa call center na mahilig mangutang. Yung iba sa kanila, bigla-bigla na lang nawawala para lang matakasan yung hiniraman nila ng pera. Babe, alam kong concern ka sa akin. Na-appreciate ko yun. Pero wala kang dapat ipag-alala. Hindi ako matutulad sa mga kasamahan mo sa call center. Siguro nga marami akong luho, pero hello, sahod ko naman yung pinambibili ko ng mga luho ko. Sige na, huwag ka nang magtampo sa akin oh. Ikaw lang naman tong iniisip ko eh. Iba pa rin kasi talaga kapag may financial stability tayo. Oh, sure, whatever. Matulog na nga lang tayo. Baka mamaya kung saan pa mapadpad tong usapan na to eh. Good night na. Noong gabing yon ay ramdam kong medyo nainis sa akin si Dina. Pero kahit ganun pa man ay wala akong pinagsisihan sa mga sinabi ko. Alam ko sa sarili ko na kapakanan lamang niya ang iniisip ko noon. Marami kasi akong kakilala sa call center na nalunod na sa utang. Yung tipong patong-patong na ang utang sa mga katrabaho tapos ay bigla na lamang maglalaho, mag-aawol para lamang takasan yung mga pinagkakautangan nila. Ang iba pa nga ay lilipat ng ibang kumpanya tapos ay uulit lamang sa parehong cycle. Ayoko ng ganong klase ng buhay. Gusto ko yung simple lang, may peace of mind, walang iniisip na bayarin at syempre gusto ko na ganon din ang magiging partner ko sa buhay. Pero habang tumatagal ay parang ang hirap makamit ng peace of mind na yon. Napapansin ko kasing mas lalo nang dumadalas ang pag-online shopping ni Dina. Kung ano-ano ang mga binibili niya. Bagong cellphone, mga bag, sapatos, mamahaling pabango at kung ano-ano pa. Nung una ay hinayaan ko lamang, sabi ko sa sarili ko ay deserve naman niya. Kasi kita ko rin naman yung effort at sipag niya sa trabaho bilang insurance agent. Pero sa totoo lang ay dumating din ako sa punto na napaisip ako kung paano niya pinagkakasya ang sahod niya sa lahat ng ginagastos niya. Hanggang isang gabi habang kumakain kami ni Dina sa isang restaurant, bigla na lamang may nangyari na unti-unting sasagot sa mga katanungan ko, Papa Dudut. Babe, thank you dito sa treat mo ah. Maliit na bagay babe, kahit ano para sa'yo. Eh, teka lang. Parang himala yata na dinala mo ko rito sa restaurant. Eh di ba, ikaw tong palaging nagrereklamo na sayang lang sa pera yung paglabas-labas para kumain? Kakasahod ko lang kasi at napagtanto ko na medyo matagal-tagal na rin simula nung huli tayong lumabas. Kaya eto. Confirmed. Mahal na mahal mo talaga ako. Naman. At mahal na mahal din kita kahit kuripot ka. Uy, hindi ako kuripot ah. Maingat lang talaga ako sa pera, alam mo yan. Alam mo minsan, natatawa na lang ako eh. Bakit naman? Eh, hindi ko kasi magets kung bakit tayo nagkasundo at nagkatuluyan eh.
Isipin mo kuripot ka. Ano ba naman yan? Hindi nga ako kuripot. Tapusin mo na muna kasi ako. Anyway, kuripot ka. Tapos, ako naman maraming luho. Pero kahit magkaiba yung personalities natin, nagkakasundo pa rin tayo, di ba? Alam mo, babe, nung una, hindi nga ako natutuwa sa mga luho mo eh. Pero habang tumatagal, napaisip rin ako na siguro deserve mo naman yung mga pinamimili mo kasi galing naman ang lahat ng yun sa hard work mo, di ba? Tama ka dyan. Ay, asa na nga ba yung dessert na in-order natin? Ba't ang tagal? Kaya nga eh. Uy, babe, yung cellphone mo nagre-ring. Ay, Uy, bakit mo naman pinatay? Baka importante yun. naku wala. Katrabaho ko lang yan. Ah, Anyway, tawagin mo na kaya yung waiter, babe. Mag-follow up ka? mamaya na, bigyan na lang natin ng 5 minutes. Tapos kapag wala pa, saka na ako magfa-follow up. Sige. Teka, kanina pa ring ng ring yan eh. Pakiramdam ko mukhang importante yan. Sagutin mo na lang kasi. Hindi na kailangan. Gaya nga ng sabi ko, hindi naman importante yun. Uy, ayos ka lang? Ba't mukhang Biyernes Santo yung mukha mo? Babe, ayoko sanang sabihin to eh pero pakiramdam ko kasi parang may tinatago ka sa akin. Ano? Paano mo naman nasabi yan, ha? Masisisi mo ba ako eh? Kanina pa ring ng ring ang cellphone mo pero hindi mo sinasagot. Hindi ko sinagot kasi nga nagde-date tayo. Ayokong makaistorbo yung tawag na yun sa date natin. Yun lang yun. Kalokohan. Kung talagang wala kang tinatago, sasagutin mo yung tawag na yun. Ayoko sanang gawin to eh pero pahiram nga ako ng cellphone mo. Ano? Ayoko. Kung talagang wala kang tinatago, ipapakita mo sa akin yung cellphone mo. Sumusobra ka na, Jules, ha? Pinagtututahan mo ba ako na may iba akong lalaki, ha? Buti naman at alam mo. Ipakita mo sa akin yung cellphone mo ngayon mismo dahil kung hindi, tatapusin ko na tong relasyon na to. Yung ayaw na ayaw ko sa lahat, yung pinaglilihiman ako eh. Oh, sige na nga. Oo, yan. Kahit halongkatin mo yung cellphone ko hanggang umaga, wala kang makikitang lalaki dyan. Teka lang. Ano to? Ang dami mong missed calls ah. Tapos pa iba-iba pa yung number. Sino ba tong mga to ha? Tsaka bakit hindi mo man lang sinesave sa contacts mo tong mga number? Saka na lang natin pag-usapan to, please. Hindi. Magpaliwanag ka ngayon din. Hindi ako matatahimik hanggat hindi mo ipinapaliwanag sa akin kung bakit ang dami mong missed calls galing sa iba't ibang number. Okay. Tingnan mo na lang yung mga messages. Para malaman mong sagot dyan sa tanong mo. Sige. Babe, ang daming naniningil sa'yo. Paano nangyari to, ha? Jules, may problema ako sa pag-iisip. Ano? Ano ibig mo sabihin? Last year, nung pumunta ako sa isang psychiatrist, sinabi sa akin ng psychiatrist na may compulsive buying disorder ako. Hindi ko makontrol yung sarili ko sa paggasta ng kung ano-ano. Ay, Dina. Alam mo naman pala na may problema ka. Bakit hindi mo tinuloy yung pagpunta sa psychiatrist? Kasi tuluyan na akong kinain ng buwisit na disorder na to. Nung una, nagagawa ko pa namang pagkasyahin yung sahod ko sa mga luho ko eh. Hanggang sa dumating yung araw na hindi na kinaya ng sahod ko yung mga pinamimili ko. Kaya napilitan akong mangutang sa mga online lending apps para may pagtustos ako. Dapat nung umpisa pa lang sinabi mo na sa akin to para natulungan kita. Tulungan? Ipaulit-ulit mo ang pinapaalala sa akin na ayaw mo sa mga taong nangungutang eh. Di bali na. Nandyan na yan. Huwag kang mag-alala. Haharapin natin to na magkasama, ha? Hindi kita pababayaan. Hindi kita pababayaan.
Inis na inis talaga ako kay Dina noong gabing yon, pero mas nangibabaw pa rin sa akin ang awa at malasakit. Hindi ko kayang hiwalayan siya ng basta-basta, lalo na dahil sa mga utang niya. Kaya imbis na layuan ko siya ay pinili ko na lamang na tulungan siyang unti-unting bayaran ang mga pinagkakautangan niya. Sa mga panahong yon ay palihim din ako nag-iipon para kahit papaano ay magkaroon kami ng sapat na pera na pangkonsulta sa psychiatrist. Kasi ramdam ko na kailangan na talaga ni Dina ng tulong. Pero lalo lang naging mabigat ang sitwasyon namin nang hindi na makontrol ni Dina ang pagsha-shopping online. Tuwing pinapa-return to sender ko ang mga package na dumarating ay nagwawala siya. Umiiyak at halos hindi ko na siya makausap ng maayos. Sa totoo lang ay sobrang stress na rin ako ng mga panahon na yon kasi kapag tinutulungan ko si Dina na bayaran ang mga utang niya ay halos wala nang natitira sa sahod ko. Ang mas masakit pa ay parang wala siyang pakialam sa mga tawag mula sa mga pinagkakautangan niya. Parang sanay na siya o wala na lang talaga siyang ganang harapin yon. Pero kahit na ganoon ay pinanghawakan ko pa rin ang pangako ko sa sarili ko, Papa Dudut, na hindi ko susukuan ang relasyon namin. Kasi ang pera kaya mong kitain ulit yan. Pero ang tunay na pagmamahal, bihira lamang yang dumating. At para sa akin, si Dina pa rin ang pinakamamahal ko, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Habang lumilipas sa mga araw ay nagsimula na lamang akong mag-research sa internet kung papaano harapin at unawain ang isang taong may compulsive buying disorder. Doon ko natutunan na napakahalaga pala ng mga salitang ginagamit mo kapag kinakausap mo sila. Kailangan mong maging maingat at maunawain. Halimbawa, imbes na sabihin bakit ka ba laging bumibili ng kung ano-ano, mas maganda siguro kung sabihin mo na napapansin ko na madalas kang nag-online shopping. Gusto kong maintindihan kung ano ang nararamdaman mo kapag bumibili ka. Talagang sineryoso ko ang pag-research kasi gusto ko talagang maging mabuting boyfriend kay Dina. Kahit ako na muna ang unti-unting magbayad sa mga utang niya, basta sa dulo ay sana'y gumaling na siya. Kahit mahirap para sa akin, kahit halos ako na lamang ang nagdadala ng bigat, masaya na rin ako, Papa Dudut, basta makabangon lamang siya sa disorder niya. Pero hindi ko inaasahan na mas lalo pa palang lalala ang sitwasyon namin. Isang araw ay may nakita akong post sa Facebook at parang bigla akong tinamaan sa dibdib noong nakita ko ang post na yon, Papa Dudut. Dina! Babe! Halika nga muna dito. Ano ba kasi yun? Nagluluto pa ako eh. Mamaya mo na tapusin yan. Halika dito. Ano ba kasi yun? Oh, ano? Yan. Nakita mo na ba yung Facebook mo? Ha? Hindi pa. Bakit mo natanong? Tingnan mo to ha. Pinagpepiestahan ka na ng mga kaibigan at katrabaho mo online. May isa kang katrabaho dito galit na galit kasi hindi mo pa daw nababayaran yung utang mo sa kanya. Sus, maliit na bagay. Hayaan mo na muna yan. Buburahin niya din yan kapag nabayaran ko na siya. Eh yung sinasabi dito, magdadalawang buwan na raw yung utang mo sa kanya eh. At sa ginawa niyang pag-post sa akin, sa tingin niya magkakaroon pa ako ng gana para bayaran siya? Ha! Nako, manigas siya. Sige na, tatapusin ko pa yung niluluto ko. Teka Dina, sandali lang ha. Ibig mong sabihin wala kang balak na bayaran yung katrabaho mo? Meron naman. Pero anong magagawa ko? Eh wala pa akong pambayad eh. Delayed yung sahod ko ngayong buwan na to, kaya mag-antay siya kamo. Saglit lang. Ano yung ginagawa mo, ha? Teka, sandali lang. Ano nga? O ayan. Nagpadala ako ng pera sa bank account mo para may pambayad ka dun sa katrabahong inutangan mo.
Maliit lang na amount yan pero makakatulong na rin para mabawas-bawasan man lang yung utang mo sa kanya. Thank you sa pinadala mo ah. Huwag kang mag-alala. Ibibigay ko to sa kanya. At di na utang na loob. Pakiusapan mo yung katrabaho mo na yun na burahin na yung post niya tungkol sa'yo sa Facebook ha. Nakakahiya yung ginawa niya. Oo na, huwag kang mag-alala. Ako nang bahala ron. Sandali lang ah. May tao ron sa labas. Wag na, ako na. Bumalik ka na lang muna dun sa kusina. Oo na, nandyan na, sandali. Ulit. Huh? Ano to? Dina! Dina! Ano ba? Bakit? Anong problema? Tingnan mo to. Oh, May nagpadala ng bulaklak na para sa patay. Diyos ko! Teka lang. Bakit nakalagay yung pangalan ko dyan? Nasaan na yung walang yung delivery boy na nagpadala nito, ha? Kakausapin ko! Wala na unadat ng tao pagbukas ko ng pintuan. Basta-basta na lang iniiwan yan sa labas ng apartment natin. Sandali nga lang. Posible bang isa sa mga pinagkautangan mo yung nagpadala nito, ha? Siguro, ewan ko. Hindi ko alam. Naguguluhan ako. Teka nga lang, anak na. Ginamit mo ba yung address natin sa pangungutang mo, ha? Ha? Oo, babe. Pero I'm sorry. Hindi ko naman alam na padadala nila ako ng bulaklak para sa patay eh. Alam mo, Dina, ayoko na. Siguro, mas makakabuti para sa ating dalawa kung maghiwalay na lang tayo. Teka nga lang. Natutuwag ka ba ng dahil lang sa bulaklak na yan? Ang hina mo naman yata. Hindi lang yun. Alam ko na may sakit ka. At pilit kitang iniintindi. Pero alam mo kung ano yung mahirap sa'yo? Ni minsan hindi mo man lang sinubukan na tulungan niya sarili mo eh. Hindi mo ba napapansin na ako tong nagpapakahirap sa trabaho para lang mabayaran yung mga pinagkakautangan mo? Talaga ba, ha? So ano yun? Nanunumbat ka, ganon, ha? Hindi ako nanunumbat kasi sariling desisyon ko yung tulungan ka para mabayaran lahat ng pinagkakautangan mo. Pero yung hindi ko lang matanggap-tanggap, yung parang wala kang balak na ayusin niya sarili mo. Yung tipo, nakakatulog ka ng mahimping sa gabi kahit ang dami-dami ng taong nagagalit sa'yo dahil dyan sa mga utang na yan. Hindi ko pinangarap ang ganitong klaseng buhay, Dina. Buong buhay ko nagsumikap ako para hindi ako magkautang. At ayoko na yung pakiramdam na parang hinihila mo ako pababa kasama mo. Pwes kung ganon, edi sige. Mas mabuti pa nga maghiwalay na lang tayo. Maghiwalay na lang tayo! O sige! Pero isa lang ang sasabihin ko sa'yo, Dina. Sana gamitin mo ang pagkakataong to para tulungan yung sarili mo. Maniwala ka sa akin, hindi ka aasenso sa buhay kung ipagpapatuloy mo ang ginagawa mong pangungutang. Hiwalay na tayo, di ba? Kaya wala ka ng karapatan na panghimasukan pa yung buhay ko. Labas ka na sa mga ayaw at gusto kong gawin. Kukunin ko na yung mga gamit ko. At makikitira na muna ako sa mga kaibigan ko. Goodbye, kuripot! Talagang napuno na ako noong araw na yon, Papa Dudut. Doon ko rin napagtanto na ang hirap palang tulungan ng isang taong ayaw tulungan ng kanyang sarili. Noong mismong araw na yon ay umalis si Dina at tahimik lamang siyang nag-impake at blinak niya din ako sa Facebook. Makalipas nga ang ilang linggo ay napagdesisyonan ko na rin po na lumipat ng bagong tirahan. Sobrang dami na kasing alaala ni Dina sa dati kong apartment at gusto ko na rin po makapag-move on kahit papaano. Aaminin ko na may mga araw pa rin na nalulungkot ako. Lalo na tuwing naaalala ko siya. May mga gabi na bigla na lamang akong napapaiyak. Lalo na kapag bumabalik sa isipan ko yung mga pinagsamahan namin. Pero kasabay noon ay naaalala ko rin kung gaano kabigat yung pinagdaanan ko noon, yung stress, yung pagkalunod sa problema at yung halos maubos na ako sa kakabayad sa mga utang na hindi naman akin. At dahil doon ay mas naging buo ang loob ko na tama lang ang naging desisyon kong tapusin ang relasyon namin. Lumipas nga ang ilang buwan at naging mas tahimik ang buhay ko, Papa Dudut.
Sa totoo lang ay wala pa akong balak pumasok ulit sa panibagong relasyon. Nakatuon na lang muna ako sa sarili ko, sa trabaho, sa ipon at sa muling pagbuo ng sarili kong kapayapaan. Pero isang araw sa hindi inaasahang pagkakataon ay paulit-ulit akong tinawagan ni Dina sa cellphone. Laking gulat ko nang malaman ko na in-unblock na niya pala ako. May tumatawag. Sino to? Si Dina. Hello, Dina. Hello, Jules. Kumusta ka na? Ayos lang ako. Ikaw, kumusta ka? Sa awa ng Diyos. Ayos lang din naman. Jules, I'm sorry kung blinak kita noon. Siguro, masyado lang akong naging emosyonal nung mga panahon na yun. Pero okay na ako ngayon. Ha? Anong ibig mong sabihin? Handa na akong makipagbalikan sa'yo. Dina, aaminin ko na mahal pa rin kita pero talagang ayaw ko na eh. Jules naman, maawa ka sa akin, please. Kailangan ko talaga ng tulong mo. Pinalayas ako ng kaibigan ko sa apartment niya kasi may nagpuntang lalaki dun na sinisingil ako sa utang ko. Wala na akong matutuluyan at gulong-gulo na yung isip ko. Kaya parang awa mo na, tulungan mo na ako. So ang ibig sabihin, tinawagan mo lang ako para hinga ng tulong? I'm sorry. Hindi sa ganun yun, pero... Tatapatin na kita. Ayoko nang madamay sa mga problema mo. Tahimik na ang buhay ko ngayon at sa tingin ko, mas makakabuti kung ibablock mo na lang ako ulit. Ang kapal ng mukha mo para sabihin na mahal mo pa rin ako. Tapos yun pala, walang yain mo lang ako ng ganito, ha? Oo, mahal pa rin kita. Pero ayoko na maging parte ng buhay mo. Sakal na sakal ako ng mga panahong nagsasama pa tayo, Dina. Alam ng Diyos na binigay ko sa iyo ang lahat. At ginawa ko din ang lahat para panatilihing maayos yung relasyon natin. Pero habang tumatagal, mas lalo kong napapansin na parang hindi mo naman binibigyan ng halaga yung mga pagsasakripisyo ko para sa'yo noon eh. Saan doon? Yung pagbabayad mo sa mga utang ko? Hindi naman kita pinilit noon na bayaran yung mga utang ko, ah. Ikaw tong praning at atat na bayaran yung mga utang ko kahit wala namang pumipilit sa'yo na gawin mo yon. Tapos ngayon, kung makapagsalita ka dyan, parang kasalanan ko pa na kusa mong binayaran yung iba kong utang. Kusa akong binayaran yung mga pinagkakautangan mo kasi gusto ko na maging financially stable tayo. Pero alam mo kung ano yung mahirap sa'yo, ha? Komportable ka sa buhay na maraming pinagkakautangan. Parang wala lang sa'yo yung tipong habang tumatagal, mas lalong humahaba yung listahan ng mga pinagkakautangan mo. Parang ayos lang sa'yo na hindi ka makapagbayad. At para sabihin ko lang sa'yo, ni minsan, hindi ko pinangarap na magkaroon ng girlfriend na manggagancho. Ang sakit mo namang magsalita, Jules. I'm sorry, pero kasi hindi ko na alam kung paano pa sasabihin sa'yo yung nararamdaman ko eh. Jules, please naman, oh. Tanggapin mo na lang ako ulit sa buhay mo. Pangako, susubukan kong magbago para sa'yo. Kung ganun, mas lalo mo lang akong binibigyan ng rason para layuan ka. Ano? Ako na nga itong nagpapakumbaba. Tapos ngayon ako pa nung pagsasalitaan mo ng ganyan. Malinaw na sa akin na hindi mo naman talaga ako minahal. Kasi kung mahal mo ko, hindi ka magdadalawang isip na tulungan ako. At kung mahal mo ko, hindi mo ako huhusgahan dahil lang may mga pinagkakautangan ako. Dapat ka magpasalamat ka pa sa akin at
Kung ganun, pasensya na. Pero hindi talaga akong lalaking para sa'yo. Mas pipiliin ko pa ring saktan ka gamit ang katotohanan kaysa lambingin ka gamit ang kasinungalingan. Siguro po ay marami sa mga kabarangay ninyo ang huhusga sa akin dahil sa ginawa kong pangiiwan kay Dina. Pero gusto ko lamang pong sabihin na ginawa ko ang lahat ng makakaya ko para sa ikabubuti naming dalawa. Sa huli si Dina pa rin ang piniling hindi tulungan ng sarili niya. Wala pong masama sa pagsalba sa sarili mo mula sa isang sitwasyong alam mong hindi na nakakabuti para sa iyo. Lalo na kung naibigay mo na ang lahat pero ang taong kasama mo ay ayaw pa ring magbago. Sa ngayon po, Papa Dudut, ay tahimik na ang buhay ko. Wala na rin akong balita kay Dina mula nang huli kaming mag-usap sa cellphone. Pero may isang mahalagang aral akong natutunan sa lahat ng mga nangyari. Dapat maging matalino tayo sa pagdedesisyon, lalo na pagdating sa pera. Lalo na kung may karelasyon ka na. Dahil ang mga desisyon natin ay hindi lang tayo ang maapektuhan kundi pati na ang mga taong mahal natin. Maraming salamat po sa pagbibigay sa akin ng pagkakataong may bahagi ang kwento ko. Isang love story na hindi man naging perpekto ang ending ay totoo at mula naman sa puso. Umaasa pa rin po ako, Papa Dudut, na mapili po ninyo ang sulat kong ito at para kay Dina, kung sakali man na mabasa mo man ito ay sana'y magbago ka na. Ang iyong forever kapuso at ka-barangay, Jules. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Utang ang isa sa mga pinakamalaki at pinakamadalas na nangyayari sa atin. Nagkakautang o nagpapautang tayo na pwedeng maging dahilan para masira ang relasyon natin sa mga taong involved dito. Ikaw, nagkautang o nagpautang ka na ba? Mahirap magkaroon ng utang, kesyo utang na loob o utang na material pa yan. Hindi basta-basta ang pagbabayad dyan, lalo kung talagang gipit ka at wala kang malalapitan. Minsan dahil alam nilang wala kang malalapitan, gagawa sila ng paraan para mas lalo kang gipitin, para pumayag sa mga gusto nilang gawin natin. Minsan o madalas, nananalo sila sa panggigipit dahil alam nilang kahit saan ka tumakbo, wala kang laya sa mga kamay nila. Alam nilang babalik at lalapit kang muli sa kanila. Ang ating kwento ngayong araw ay may kinalaman sa utang. Isang utang na hindi basta-basta ang kabayaran. Ang ating kabarangay na si Rachel ay paano kaya siya gustong makabayad ng taong inutangan niya? Kaya ba niyang bayaran yon sa paraang gusto ng nakautangan niya? Alamin natin yan sa kanyang kwento dito sa Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga pala si Rachel, 25 years old at isang dating masahista sa isang spa sa Mandaluyong. Ito ang naging una at huling trabaho ko mula noong nagpasya kami ng aking nanay na tumira dito sa Metro Manila. Taga Bicol talaga kami, Papa Dudut, at napadpad lamang kami dito sa Mandaluyong dahil hikahos kami noon sa pera. Madali naman akong nakahanap ng trabaho sa tulong ng isang kakilala. Kaya naman nasuportahan ko ang mga pangangailangan namin ni nanay. Naging maayos naman ang lahat kung hindi lang dumating ang pandemya.
Isa po ako sa mga natanggal sa trabaho noong nagsimulang kumalat ang COVID. Nagmakaawa pa ako sa boss ko na kahit gawin na lang niya akong kasambahay sa kanila pero talagang hindi umubra dahil apektado na rin siya ng pandemya. Napakalaking dagok ng pandemya sa amin, Papa Dudut. Hindi po kami nakapaghanda dahil hindi naman ako nakapag-ipon. Hindi naman kasi kalakihan noon ang sahod ko at sumasapat lang para sa aming dalawa ni nanay. Hindi na nga ako dati halos makatulog kakaisip kung paano ako kikita ng pera. Nakautang naman si nanay sa kapatid niya pero hindi yon sapat, Papa Dudut, para sa araw-araw namin, lalo na sa mga bayarin. Mabuti na lang at may utos noon ng gobyerno na bawal maningil sa mga paupahan at kasali kami noon sa mga nakahinga ng maluwag. Hindi naman namilit ang landlord naming si Mang Simon. Sinunod nito ang inutos ng mga nakakataas. Mang Simon? Mang Simon? Oh, bakit Rachel? May kailangan ka ba? May sira ba sa apartment nyo? Ay, wala naman po. May gusto lang po sana akong ipakiusap. Oh, ano yun? Mukhang malabo kaming makabayad ng upa ngayon at sa mga susunod pang buwan. Natanggal po kasi ako sa trabaho. Wala pa akong napapasukan ngayon kasi halos lahat nakasara pa eh. Ay, ayos lang yun. Talaga po? Hindi niyo po ba kami paaalisin ng nanay? Papaalisin? Bakit ko naman gagawin yun? Kasi po di kami makakabayad. Ayos lang nga. Huwag mong intindihin yun. May iba naman akong tenants dito sa compound na may mga trabaho pa. Sila munang sasalo sa hindi nyo mababayaran. Talaga po? Pasensya na po talaga. Wala yun. Tsaka hindi ka ba nanonood ng balita? Hindi po eh. Binenta po namin yung TV namin para may pangbili kami ng pagkain. Ganun ba? Ay. Sabi sa balita huwag muna kaming maningil ng mga landlord at landlady dahil nga sa sitwasyon. Gustuin ko man pilitin ka magbayad. Hindi ko magawa dahil baka bukas makalawa makulong na ako. Hindi ko naman po gagawing ireklamo kayo para makulong. Kung sakali nga pong papaalisin nyo kami, maiintindihan namin At saan naman kayo titira niyan? Sa mga footbridge? Nako, makikipagsiksikan pa kayo sa mga taong grasa doon. Maawa naman kayo. Kung wala na talagang ibang paraan, makikibed space na lang kami sa mga footbridge. Yan naman ang hindi kakayanin ng konsensya ko. Kaya wag mo nang intindihin yung bayad mo sa upa. Sa ngayon. Hayaan mo makabawi ka kapag meron na talaga. Ililista ko na lang lahat. Problemahin mo na lang yung pantawin nyo araw-araw. Salamat po, Mang Simon. Pangako, kapag natapos lang tong pandemya o kaya kahit humupa lang ng kahit konti, kayo po ang unang-una kong babayaran. Sabing wag mo nang isipin yun Magtulungan na lang tayo, ha? O siya, balikan ko na inaayos kong cabinet, ha? Sige po, pasensya na po sa istorbo, ha? Marami kaming binentang gamit sa bahay, Papa Dudut, tulad ng ref. Binenta na rin namin yung sofa at ekstrang electric fan. Naghati na lamang kami ni nanay sa iisang electric fan at dinadala na lang namin yon sa kung saan man kami nakapwesto sa bahay. Wala na rin yung gitarang niregalo ni nanay sa akin. Nakahiligan kong tumugtog ng gitara mula pa noong bata ako. Kaya naman nasaktan ako ng todo nang magpa siya kaming ibenta yon dahil pinaghirapang bilhin yon ni nanay. Hindi rin namin pinalagpas ang ibang mga damit ko. Binenta ko yon online. Marami pa kaming binenta na naipundar ko noong nagtatrabaho pa ako. At sobrang sakit noon para sa akin dahil pinaghirapan ko ang lahat ng yon para maging komportable ang buhay namin. Sigurado ka bang ibebenta pa natin tong maliit na oven mo? Opo, Nay. Baka mabili din niya ng 500 pesos. Pangdagdag pambili ng gas. Sayang naman to.
Alam ko gustong gusto mo to eh. Hindi ka makakain ng tinapay kung hindi toasted, kaya mo to pinilit bilhin dati. Hindi naman ako nagtitinapay ngayon, Nay. Saka nagtitinapay lang naman ako kapag papuntang trabaho. Wala naman akong work ngayon, so para saan pa yan? Ay, nakakalungkot naman tong nangyayari sa atin. Wala pa tayo sa kalagitnaan ng pagtupad ng mga pangarap natin, bigla naman nagkaroon ng ganito. Pagsubok lang to, Nay. Saka hindi lang naman tayo yung apektado. Marami tayo. Lahat tayo. Alam ko naman yon. Lalo na tayo mga nandito sa Metro Manila. Ang iniisip ko lang, yung kuya at tatay mo kaya kumusta sa Bicol? Di ba, Nay, nagkasundo na tayo na wag na silang pag-usapan? Naiisip ko lang kasi naging pamilya pa rin naman natin sila. Hindi naman naging. Pamilya pa rin natin, pero dapat kinakalimutan na natin sila. Hindi mo ba sila naiisip kahit bago magpandemya? Kahit tuwing birthday nila o kaya alaala natin nung magkakasama pa tayo. Minsan, lalo na si Kuya. Naaalala ko nung mga bata pa kami tapos bitbit niya ako lagi para pumitas ng mga gusto naming prutas dati sa bakod ni Mang Densyo. Ako naman naaalala ko ang tatay mo nung pinagluluto niya ako ng tinola tuwing may sakit ako. Pero hanggang alaala na lang lahat natin yun, Nay. Natapos na yung magagandang alaala natin sa kanila, di ba? Kung hindi lang sila nalulong sa sugal at alak, baka hanggang ngayon magkakasama tayo. Masaya tayo. Parang nagsisisi na naman kayo na iniwan natin sila. Kung patuloy tayong andon, hihigupin nila lahat ng pasensya at lakas natin. Tayo rin ang mauubos, Nay. Tingnan mo nga, naging maayos ng buhay natin mula nung umalis tayo ng Bicol at iniwan sila. Hindi ko lang talaga maiwasang maalala sila. Lalo na ngayong ganito ang nangyayari. Ay, sana po, ito na yung huling pag-alala nyo sa kanila. Ang usapan natin, kalimutan na sila. Lalo lang tayo manghihina kapag binalikan natin ang nakaraan. Problemahin na lang natin kung paano tayo makakaraos ngayong pandemya. Ay, sigurado ka na bang ibebenta mo na tong oven? Opo, sigurado na po. Iniwan namin sina tatay at kuya sa Bicol dahil sa problema nila sa alak at pagsusugal. Nalulong silang pareho dito mula noong bumalik galing Saudi ang tiyuhin namin. Sinama niya sa lahat ng pasugalan sa amin at tinuruang uminom ng alak ang kuya at ang tatay ko. Nung una ay nagpasensya kami ni nanay pero nang tumagal, hindi na namin kinaya pa. Natanggal sa trabaho ang kuya ko. Samantalang sinangla naman ng tatay ang maliit naming lupa na kinatatayuan ng bahay namin. Kami ng nanay ang inasahan nilang tumusto sa lahat ng gastusin, kabilang na ang bisyo nila. Hinayaan lang namin noong una, Papa Dudut, pero noong natauhan na kami ay tinakasan namin sila ng isang gabing lasing na lasing sila at nakahiga sa sahig. Nahirapan akong kumbinsihin si nanay para tuluyan ng talikuran ng kuya at ang tatay ko. Pero sa huli ay napapayag ko siya. Nagsimula kami ng aming panibagong buhay sa Metro Manila at pinangako namin sa mga sarili namin na hindi na namin sila babalikan dahil masyado nila kaming sinagad. Nawala na kami ng balita sa kanila at masaya kong hindi naman kami binuko ng mga kakilala namin na may alam sa plano naming yon. Hinayaan nila kaming makatakas sa piling ni na kuya at tatay. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ang mga Kapuso shows mapapanood at mapapakinggan din abroad via GMA Pinoy TV, GMA Live TV at GMA News TV channels. Para mag-subscribe, visit www.gmapinoytv.com. Follow us at GMA Pinoy TV on Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, Viber, and TikTok for the latest updates on Kapuso programs, artists, events, promos, and more. Salamat, Kapuso! Barangay Love Stories. Barangay Love Stories.
Noong medyo lumuwag ng kaunti ang pandemya ay nakahanap na ako ng bagong pagkakakitaan. Inaya akong magbenta ng sabong galing Korea ng dati kong kasamahan sa spa. Hindi ko nga alam kung paano noon sisimula ng pagninegosyo nito dahil hindi naman ako bihasa sa ganito. Pero sinipagan ko ang pag-Facebook para makakuha ng mga customers. Naging mabenta ang mga sabong benta ko at madalas ay nakakaubos ako ng 2 karton sa loob lamang ng 2 linggo. Nakakabangon na kami noon kahit paunti-unti at hindi namin kailangang magbenta pa ng gamit. Kahit may pinagkakakitaan na ako noon ay hindi pa rin yun naging sapat. Lalo na sa pangbayad sa upa. Hindi ko na lang sinabi muna kay Mang Simon na may racket ako. Kung akala niya noon ang perang pinangtatawid namin ay galing pa rin sa mga nabenta naming gamit. Mang Simon! Para ka naman nakakita ng kapre dyan. Naku, hindi ko lang po talaga inaasahan na dadaan kayo dito sa bahay. May kailangan po ba kayo? Wala naman. Gusto ko lang sanang ibigay itong sobrang kare-kare na niluto ko kanina. Hala, paborito ko po to. Nabanggit mo nga dati. Saka madalas nakakaamoy ako nung kare-kare dito sa bahay nyo eh. Lalo yung alamang. Masyado po bang halata na paborito ko yon? Nakakahiya naman po at nangangamoy pala ang mga niluluto ni nanay na alamang dati. Naglalaway nga ako tuwing naaamoy ko eh. Paborito ko ang alamang talaga. Lalo na yung may sahog na baboy. Ay, ganyan po ang gawang alamang ng nanay. Hayaan niyo po kapag nakabawi na kami, igagawan namin kayo ng alamang. Kahit 3 garapon pa yan. Talaga ha? Aabangan ko talaga yan. Oo naman po. Gumaganda ka. Ay, talaga po ba? Baka naman po binubola niyo ako dahil nangako ako sa inyo ng alamang. Walang halong bola. Totoo. Ang ganda mo ngayon. Saka parang pumuti ka at kuminis lalo. Ano ba sikreto mo? Siguro may sabong kang ginagamit no? Share mo naman kung ano para bumili ako sa'yo. Para doon sa pamangkin kong gustong pumuti. Ano po? Wala naman akong ginagamit. Siguro dala rin ang di ko paglabas-labas. Alam niyo na, hindi naaarawan eh. Pero lagi naman kita nakikita lumalabas ng bahay. May mga bit-bit ka pa nga lagi eh. Wala po yun. Yung ano lang po yun. Yung mga maliliit na abubot dito sa bahay na sinusubukan kong ibenta dyan sa labas. Puro ko pagbebenta ng mga gamit nyo. Baka naman mamaya pati nanay mo ibenta mo na rin ha? Sa susunod pong buwan kapag di pa rin sapat, pati si nanay, ibebenta ko na talaga. Mang Simon? Ano yun? Sana po habaan niyo pa ang pasensya niyo sa amin ni nanay. Makakabawi rin po kami. At pangako kayong unang makakatikim ng pera namin. Ay nako, yan ka na naman Rachel. Di ba nga sinabi ko sa'yo na ayos lang yun? Naiintindihan ko ang kalagayan ninyo. Ayoko rin pilitin kayong singilin, sa wala nga, hindi ba? Opo, pero… Basta, ayos lang yun. Huwag mo na lang ipaalam sa ibang tenants na hindi ko kayo pinagbabayad. Baka magselo sa mga yun at hindi na rin magbayad. Ay opo naman, huwag kayong mag-alala. O sige, babalik na muna ako sa bahay para hugasan yung mga ginamit kong pangluto. Sana ma-enjoy nyo yung kare-kare. Sinarapan ko talaga yung pagluluto niyan. Maraming salamat po. Di lang po dito sa kare-kare. Maraming salamat po sa lahat, Mang Simon. Patuloy na nagbibigay noon ng mga pagkain, shampoo at sabon si Mang Simon. Napakabait nito sa amin ng nanay ko. Kaya naman nahiya ako na hindi man lang ako makapag-abot kahit kalahati ng utang naming upa sa kanya. Naalala ko patuloy noong una ko siyang nakilala. Bitbit ko dati ang mga bag namin ng nanay nang katukin ko ang gate niya. Hulas na ako noon dahil sa pagod at sa init ng panahon. Pinatuloy kami ni Mang Simon nang tanungin namin kung doon ba ang apartment for rent. Sa kanya yung pinakamurang apartment na napuntahan namin. Dagdag pa niya ay napakabait ni Mang Simon sa amin noon.
Kaya sinabi namin kukunin na namin ang pinapaupahan niya bago ito masulot ng iba. Sa maikling panahon na nakasama namin si Mang Simon sa isang compound, Papadudod, ay nalaman namin ang kwento ng buhay niya. Matandang binata ito, edad 50 na ito at kaidaran lang siya ni nanay. Nalaman namin na isang beses lang itong nagkaroon ng karelasyon at noong high school pa lamang siya. Hindi na naulit na manligaw ito dahil bukod sa pagiging torpe niya, pihikan din daw ito sa babae. Hindi naman sa panlalait pero hindi naman ito kagwapuhan at medyo natakot pa nga ako sa kanya noong una ko siyang nakita dahil mukha siyang kriminal. Mali na pinag-isipan ko siya ng ganon dati dahil pinakita naman niya kami ng mabuti ni nanay. Oh, mukhang malaki ang kinita mo ngayon ah. Shh! Huwag masyadong malakas ang boses, Nay. Baka marinig ka ni Mang Simon. Hindi mo pa ba sinasabi na nagbebenta ka ng sabon? Baka kasi biglang maningil. Alam nyo namang pang araw-araw lang natin tong kinikita ko at yung iba, tinatabi ko kung sakaling may emergency. Maiintindihan naman siguro ni Simon yun. Ang bait-bait ng lalaking yun eh. Tapos medyo matikas pa ang pangangatawan. Bakit ang layo naman yata ng tinawid ng kabutihan niya? Napadpad agad sa katawan eh. Napapansin ko lang naman. Paano ba naman tuwing magsasamsam ako ng mga sinampay? Nakikita ko siya lagi nagdidilig ng mga halaman niya. Bakat ang suot! Ay, ang nanay, kung saan-saan tumitingin. Hindi ako titingin kung hindi agaw eksena yung suot niya, no? Bakit parang ramdam ko na may crush kayo kay Mang Simon, ha? Crush? Naku, wala ah! Irarayuman na ako't lahat-lahat eh. Ngayon mo pa ako pagbibintang ng may crush. Pero, oo. Uy, inaan mo nga yung tawa mo. Hindi na nga tayo nakakabayad ng upa eh. Mambubulaho pa tayo dito sa compound. Nakakatawa lang kasi, Nay. Pansin ko naman dati na panay ang pagsusuklay at pag-unat mo ng damit mo tuwing makikita mo si Mang Simon eh. Hindi ko lang talaga inakala na talagang may gusto ka nga sa kanya. Konti lang, no? Tsaka epekto lang din to ng hindi masyado makalabas ng bahay para makakita ng ibang crush. Sus, kahit naman bago pa magpandemya iba na yung lagkit ng tingin nyo kay Mang Simon. Lalo kapag inaabot mo yung upa natin sa kanya. Ay, hindi ah! Wag nang mag-deny, Nay. Kaya ang sipag nyo lagi na kunin sa akin yung upa para ikaw yung magdiretso kay Mang Simon. Hoy, binabawasan ko lang ang ginagawa mo, no? Alam kong pagod ka na nga sa trabaho, kaya ako na yung nag-aabot ng bayad kay Simon. Sige lang, Nay. Paniwalaan niyo pa ang sarili niyo sa pagde-deny niyo. Ay. O bakit? Nag-alarm lang po yung cellphone ko. Reminder lang na birthday pala ni Nika ngayon. 10 taon na pala si Nika, no? Ang apo kong yun, nananabik na ako sa kanya. Ako rin naman po. Kung malapit lang ang Bicol dito sa Mandaluyong, baka pinuntahan ko na siya. Kukunin mo ba siya kung sakali? Sa kalagayan natin ngayon, mukhang hindi. Ang ganda na ng buhay niya sa ninang niya eh. Sisirain ko pa ba kung ano yung magandang nakasanayan niya? Pero anak mo yun, ipapaalala ko lang. At bilang nanay, gusto kong maging maganda ang buhay niya. At alam kong hindi niya yun makukuha sa akin. Quince anyos ako noong nabuntis ako ng boyfriend ko. Gustong panagutan ng nakabuntis sa akin ang anak ko pero tinanggihan ni nanay dahil nga masyado pa raw kaming bata para magsama. Tinaguyod ako ni nanay para makayanan kong maging batang ina. Nahirapan ako nung una lalo't pinagsasabayan ko ang pag-aaral at pagiging ina. High school lang naman ang kinaya kong tapusin. Pinasya kong huwag ipagpatuloy pa ang kolehiyo. Hindi na kaya ni nanay na pag-aralin pa ako at dagdag pa dyan ang gasto sa anak kong si Nika. Umextra ako bilang taga-igib sa aming mga kapitbahay. Naging labandera din ako pero hindi yon naging sapat lalo na noong lumaki na si Nika. Noong 3 taon na si Nika, pinahiram ko siya sa kanyang ninang
nakakilala ni nanay. Kinailangan ko kasing mag-focus sa paghahanap ng trabaho na may tuloy-tuloy na sahod at nakakaharang ang aking anak noon. Natuwa naman ako at pumayag ang ninang niya na kunin siya habang naghahanap ako ng trabaho. Hindi pinalad na magkaroon ng anak ang mag-asawang yon kaya laking saya nila noong sila ang nilapitan ko para arugain si Nika. Sila na rin papadudot ang nagsabi na huwag ko nang alalahanin pa ang gastos. Sinabi rin nila na mag-ipon na lamang ako para sa future ni Nika. Hindi naman naging ganon kadali ang makapag-ipon lalo't nauubos yon dahil sa bisyo ng kuya at kapatid ko. Bago mag-4 na taon si Nika ay nagpaalam ako sa kanyang ninang na doon muna siya titira at hindi ko pa alam kung hanggang kailan dahil tatakas kami papuntang Metro Manila. Naiintindihan naman ng ninang niya yon. Hindi na ako nagpaalam sa anak ko dahil baka hindi ko kayanin yon. Noong mga unang buwan ay nagpapadala pa ako para sa panggastos niya. Pero noong naglaon ay hindi na ako nakapagpatuloy pa. Sinabi naman ng ninang niya na huwag na akong magpadala dahil alam niyang mahirap ang makipagsapalaran sa Metro Manila. Mula nga noon papadudot ay naisip kong huwag na lang bawiin si Nika sa kanila dahil alam kong mas magiging maganda ang buhay niya doon kesa sa piling ko. Noong nagsimula na ang GCQ ay nagsimula na ring maningil si Mang Simon. Nagsimula na ring humina ang bentahan ko ng sabon lalo't marami ang nagrereklamo na nagkakatagyawat sila. Konti na lang ang nabentahan ko. Para hindi mabaon sa hirap noon ay nagpa siya akong mag-home service bilang masahista sa dating mga customer ng spa namin. Nakuha ko ang mga number nila papadudot noong pinicturean ko ang logbook namin dati. Nangihinayang nga ako na isip ko. Nirekomenda naman ako ng mga customer na yon sa mga kakilala nila. Pero binarat nila ako sa bayad ng masahe. Samantala hindi na rin ako nakakatanggi pa dahil pera na rin yon. Naramdaman ko kasi na dahil sa GCQ maniningil na siguro si Mang Simon at nagkatotoo nga. O Rachel, mabuti at naabutan kita. Mang Simon, ano po ba yon? GCQ na tayo ngayon, no? Opo. Tapos umalis pa isang tenant natin. Umuwi ng probinsya. Opo, nabalitaan ko nga. Tapos tagulan na. Panigurado marami na namang lalabas sa sakit ang mga bubungan natin dito. Alam mo na, kapag matanda na ang bahay, marami nang kinukumpun eh. Huwag niyo na pong alalahanin ang bahay namin. Kahit may tulo pa po hindi po namin kayo i-oobligang magpagawa. Pero pwede na ba kitang obligahin na magbayad na ng upa? Po? Kailangan ko rin kasi ng pera. Wala pa po kasi Mang Simon. Sagad pa rin talaga ang bulsa namin. Sagad? Parang hindi naman. Mukhang malakas naman ang bentahan mo ng sabon dati. Po? Paano po? Naku, alam ko na dati pa. Kitang-kita ko naman sa mga CCTV ko dito na dumadating yung mga package ng sabon mo tuwing Sabado. Hindi ko lang sinabi sa'yo kasi alam ko, pang-araw-araw niya yun. Mukha namang nakaipon ka na sa dami ng sabon na labas-masok dito sa compound. Pasensya na po kung di ko nasabi sa inyo dati. Natatakot kasi ko na baka maningil kayo. Bakit naman kailangan matakot? Ako pa nga itong nagsabi na huwag muna kayo magbayad, hindi ba? Ikaw naman, parang hindi mo ako pinagkakatiwalaan yan eh. Nakakatampo naman. Hindi naman po sa ganun. Inaayos ko lang po talaga ang budget ko. Nasa listahan ko pa rin naman yung bayaran kayo. Ngayon, makakabayad ka na ba kahit yung unang 2 buwan lang muna? Wala po talaga Ay. Huwag po sana kayong magalit. Humina kasing negosyo ko ng sabon nitong mga nakaraan. Kaya naman umextra na lang ako bilang masahista sa mga dati naming customer. Masahista ka nga pala, no? Baka naman pwedeng minsan tanggalin mo tong sakit ng katawan ko. Lalo dito sa braso ko. Matigas na ata dahil sa stress sa pera. Basta po, hahanap ako ng ibang kliyente pa. Magbabayad din po ako sa inyo. Paano yan kung hindi na ako makahintay? Kasi naman, may nag-i-inquire na uupa dito. Sexy, makinis,
Mas bata sa'yo ng konti eh. Ayaw naman niya yung bakante dyan kasi masyado raw malaki para sa kanya. Solo siya. Single siya. Bale, nirekomenda ko yung sa inyo kasi mas maliit at pwede sa kanya. Pwede naman po kaming magpalit kung gusto nyo. Doon na lang kami sa nabakante. Pwede naman po kaming mag-adjust ng nanay. Sus! Kayo na nga ang pinakamurang apartment dito sa compound ko eh. Hindi pa kayo makabayad. Paano na lang kukunin mo pa itong pinakamalaki? Parang abusado naman ata yun. Mang Simon, parang awa niyo na. Huwag niyo naman po kaming paalisin. Konting palugit pa, makakabawi rin kami. Konti na lang po. Konti na lang din kasi ang pasensya ko eh. Paano yan? Mang Simon, parang awa niyo na po. Gagawin ko po lahat, huwag niyo lang kaming paalisin. Lahat? Opo. Patingin nga ng mukha mo. Grabe yung kinis mo talaga, no? Makabili nga ng sabon na yan. Mukhang ang sarap. Sarap haplusin ang pisngi mo. Walang butas o tigyawat kahit isa. Parang amoy pulbo pa. Mukhang masarap unanan kapag pagod maghapon. Ano po bang gusto niyong puntuhin? Mukhang kahit baliktarin ko ang buong apartment nyo, di ko kayo mapapaglabas ng pera. Paano kung singilin ko na lang kayo sa ibang paraan? I mean, singilin kita sa ibang paraan. Ano po yun? Kaya mo bang patulan ng di kakinisang tulad ko? Kaya mo bang sipingan ng lalaking kaedad na ng nanay mo? Mang Simon, ano po ba? Okay, sige. Kung ayaw mo, madali lang naman akong kausap. Bukas, pwedeng maghakot na kayo ng mga gamit para makalipat ang sexing babae dito. Mang Simon naman. Ganun talaga. Kung walang pambayad, dilayas. Papayag na po ako sa gusto nyo. Lumayas o sipingan ako? Ano? Sipingan. Pumayag ako sa gusto ni Mang Simon na kapalit ng utang namin gagalawin niya ako anumang oras niya gustuhin. Nagipit na ako sa sitwasyon ko dahil walang-wala na ako noon. Nanakot siyang paaalisin kami ni nanay at wala kaming ibang mapupuntahan na tatanggap sa amin. Nakiusap na lamang ako kay Mang Simon na huwag niyang ipaalam sa nanay ko ang magaganap sa amin. Pumayag naman itong ilihim namin noon ang gagawin namin. Natuwa nga ito at sinabing papayagan niyang gawing libre ang pagtira namin sa apartment para naman daw hindi ako lugi. Noong sinimulan na namin ang pagbabayad ko ng utang sa kanya nakaramdam ako ng asiwa at takot sa sarili ko. May anak na ako pero pakiramdam ko ay asiwa pa rin, Papa Dudut. Naalala ko pa na alauna na ng madaling araw nang pinapunta niya ako sa bahay niya. Nakatulog na noon si nanay at tumakas lamang ako. Kinatok ko ang kwarto niya habang nanginginig na hawak ang aking leeg. Kanina pa kita hinihintay ah. Di ba sabi ko naman sa'yo, 11:00 ng gabi ka pumunta dito? Alam mo namang maaga ako bukas eh. Hinintay ko kasi na makatulog si nanay. Marami pa siyang kinalikot sa bahay kaya hindi ako nakaalis agad. Huwag na mauulit to ah. Ayoko nang pinaghihintay ako. Hindi na po, Mang Simon. Simon na lang ang itawag mo sa akin. Parang nakakaasiwa naman tawagin mo akong Mang habang nag-aano tayo. Sige, Simon. Oh, parang nilalamig ka. Nanginginig ka ba? Gusto mo ba hinaan ko ang aircon? Kinakabahan lang po. Huwag kang kabahan. Alam ko ang ginagawa ko. Hihiga ka lang dyan. Ako na ang bahala sa'yo. Sandali lang po. Ano ba? Sinisira mo ang mood ko eh. Pwede po bang makigamit ng banyo? Ano ba talaga ha? Gusto mo bang ituloy ito o hindi? Madali lang naman akong kausap. Kung ayaw mo, lumayas kayo dyan sa apartment ko. Hindi po. Naninibago lang. Kinakabahan lang. Ganun po ba? Diinan mo naman ang halik. Para ka naman humalik sa santo eh.
Hindi naman ako mababasag kapag itinin mo pa ng konti yung labi mo. Halikan mo ako dito sa leeg. Dito. Tama na po ba? Di ba may anak ka na? Bakit parang hindi ka marunong mangromansa ha? Bata pa lang po kasi ako nung huli akong maikama. Kaya naman pala eh. Isa lang ang nakagalaw sa'yo? Yung tatay ng anak mo lang? Opo. Ang swerte ko naman. O sige, ako na talaga ang bahala sa'yo. Oh, higa na dyan. Bibilisan lang natin. Gagalingan ko, promise. Hindi ka magsisisi sa gagawin natin ngayon. Oh, umiiyak ka ba? Hindi po. Nilalamig lang siguro sa aircon. Pinigilan kong huwag maiyak habang nagsisiping kami ni Mang Simon. Natakot ako magpakita sa kanya ng kahit na anong negatibong emosyon dahil baka magalit po ito. Hinayaan ko siyang gawin lahat ng gusto niyang gawin sa katawan ko. Nakailang beses niya akong sinipingan ng gabing yon. Noong natapos kami, hindi muna ako nito pinauwi at niyakap ako nito hanggang sa makatulog kaming pareho. Ginising niya ako bandang 7:00 na ng umaga. Pinauwi ako nito at mabuti na lamang at hindi pagising ang nanay at walang nakakitang tenant sa akin noong lumabas ako sa bahay ni Mang Simon. Sa mga sumunod na beses na nagkita kami ay nasanay na akong tanggapin ang nangyayari sa amin. Aminado po ako, Papa Dudut, na nagustuhan ko noong tumagal ang ginagawa namin ni Simon. Minsan nga ay hinahanap-hanap ko pa yon. Siya pa lang ang pangalawang lalaking nakasiping ko. Pero aaminin ko na habang tumatagal ay nararamdaman ko naman na masaya ako tuwing may nangyayari sa amin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ang mga Kapuso shows mapapanood at mapapakinggan din abroad via GMA Pinoy TV, GMA Live TV at GMA News TV channels. Para mag-subscribe, visit www.gmapinoytv.com. Follow us also at GMA Pinoy TV on Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, Viber, and TikTok for the latest updates on Kapuso programs, artists, events, promos, and more. Salamat, Kapuso! Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Tinupad naman ni Simon ang pangako niyang patirahin kami ng libre sa apartment. Hindi na rin ako nito pinagbayad sa mga nakaraang utang namin. Walang kaalam-alam noon si nanay sa naging sitwasyon namin ni Simon. Nagsinungaling ako sa kanya at sinabing may nakuha na akong trabaho. Kahit na ang katotohanan ay andun lang ako sa bahay ni Simon, nagbababad kasama niya. Sa loob ng 8 oras noon ay wala kaming ibang ginawa kundi ang magsiping, manood ng pelikula, kumain at mag-relax. Na-enjoy ko na ang ganitong sitwasyon kasama si Simon. Naging komportable ang buhay ko at hindi ko na kailangan noon na magtrabaho pa para may pambayad sa upa. Nagbigay din ng kaunting pera si Simon para naman hindi makahalata si nanay na wala akong kinikita. Siya na rin ang namamalengke ng mga kailangan namin noon. Labis akong natuwa noon kay Simon dahil gumaan ang buhay ko dahil sa kanya. Inalagaan ako nito at hindi tinuring na pangkama lamang. Para na nga niya akong karelasyon noon kung pagsilbihan niya. Pinagluluto ako nito ng lahat ng gusto kong pagkain. Bukod pa dyan ay madalas na rin itong magkwento ng mas malaling pang parte ng buhay niya. Nagtiwala ito sa akin, Papa Dudut. Tulad ng isang karelasyon na malayang nagsasabi ng buhay at sekreto niya sa mahal niya. Kanina mo pa tinitingnan yan tiyan mo? Nakulangan ka ba sa kinain mo kanina? Gusto mo pa bang umorder? Kuha ka ng pera sa wallet ko sa kwarto. Order tayo ng gusto mong pagkain. Hindi na. Busog na ako dun sa sisig na niluto mo. Ang sarap nun. Sa susunod uli ha. O bakit nga panay ang sipat mo dyan sa tiyan mo? Pati binti at hita mo, kanina mo pa tinitignan. Naninibago lang ako sa katawan ko. Kanina ko lang napansin na nanabana ako eh. Hindi naman ah. Okay naman. Pinapagaan mo lang ang loob ko eh.
Alam kong tumaba ako. Nahihirapan na akong angguluhan ng mukha ko para maging payat. Masyado nang lumulobo tong pisngi ko, parang siopaw sa pagkabilog. Hindi ko na nga rin masara tong pantalong bigay mo sa akin eh. Hindi ka lang natunawan. Ikapin mo lang yan. Liliit na ulit yung puson mo. Ay nako, nakailang laklak na ako ng kape. Hindi naman lumiit. Pusod ko lang yata yung lumiit eh. Bibilhan na lang kita ng bagong pantalon para hindi ka na ma-stress dyan. Tapos kapag tumaba ako uli, hindi na naman yun magkakasya. May pera ako. Kahit ilang beses na lumapad yung bewang mo, may pambili ako ng pantalon mo. Mag-leggings na lang kaya ako, no? Mas bagay sa'yo ang maong. Eh kasi mas nakahalatang lumulobo na ako eh. Eh ano naman ngayon kung lumolobo ka na? Baka kasi hindi mo na ako gustong sipingan kapag ganun. Ha? Saan mo naman napulot yung impormasyon na yan? Eh di ba kayo mga lalaki mahilig sa maliit na bewang na ala Barbie? Yung sobrang sexy? Yung sexy para sa akin, yung malaman. Mas gusto ko nga ang katawan mo ngayon kesa nung una tayo nagsiping eh. Mas may napipisil ako. Talaga lang ha? Ayaw pang maniwala. Kayo talaga mga babae, ang hirap intindihin. Kapag nagsabi ng totoo, hindi maniniwala. Kapag nagsinungaling, hindi rin maniniwala. Nagsisinungaling ka nga sa akin ha? Hindi talaga ako sexy? Oh, tingnan mo yung toyo mo. O sige na nga, naniniwala na akong sexy ako. Ganyan. Yan ang gusto ko sa babae. May kumpiyansa. Sa paglipas ng mga araw ay nahulog na ako ng tuluyan kay Simon. Ilang beses kong tinanggi yon sa sarili ko. Iniisip ko na masyado lamang akong natutuwa sa atensyong ibinibigay niya. Inisip kong baka dahil lang din sa lagi ko siyang nakakasama. Pero iba na talaga. Lagi ko siyang nami-miss tuwing umuwi ako noon sa bahay. Minsan nga itatakas pa ako ng madaling araw para puntahan lamang siya. Nahulog na ako sa kanya at alam kong wala na akong takas. Hindi ko naman yon kaagad sinabi sa kanya dahil nahihiya ako. Paano kung hindi pala kami parehas ng nararamdaman? Napapailing ako at pinalakas ang loob ko. Ramdam ko namang espesyal ako kay Simon. Kay Simon ko lang naramdaman ang ganong klase ng pag-aalaga. Hindi ko naman naranasan yon sa unang nakarelasyon dahil pangbatang kilig lang ang meron noon. Pero sa piling ni Simon, ibang-iba sa noon dahil naramdaman kong safe at payapa ako sa piling niya. Walang segundong lumipas na hindi siya pumasok sa isipan ko noon. Walang araw na hindi ko pinangarap na balang araw magpapakasal kami at lalagay sa tahimik. Lagi akong napapangiti noon sa tuwing naiisip kong magkasama kaming tatanda. Rachel, Oh, bakit? mag-usap tayo. Ang seryoso mo naman, natakot tuloy ako. Ano ba yun? Gano'n na tayo katagal na nagkikita ng ganito? Halos 7 buwan? Masaya ka ba? Oo naman, ang alaga mo kaya. Nakakatawa pa. Mabuti naman. Natuwa ka ba sa pag-aalaga ko sa'yo? Kung paano kita asikasuhin? 100% oo. Napaligaya ba kita sa kama? 200% oo. Mabuti naman. Akala ko kailangan ko pa ng practice eh. Practice? Di na. Pang profesional ang galaw mo sa kama eh. Ako nga tong nahiya dahil nakahilata lang ako. Siyempre gusto ko na napapaligaya kita. Napaligaya mo naman ako talaga. May sasabihin pa ako. Ako rin eh. May gusto sana akong sabihin. Pwedeng ako muna? Importante to eh. Sige. Mukhang pareho lang naman tayo nasasabihin eh. Bayad ka na sa utang mo dito. Ha? Bakit naman dyan napunta ang usapan? Ang ganda na nung flow ng usapan natin kanina eh. Ayaw na kitang piliting singilin pa doon sa mga utang nyo. Hayaan mo na yung iba. Ha? Hindi pwede. Nakakahiya. Gusto ko pa rin magbayad. Wag na. Maghanap ka na lang ng trabaho. Yung totoong trabaho. Mahirap na, baka mahuli pa tayo ng nanay mo. Delikado. Ang galing kaya nating magtago. Tingnan mo, mabot tayo sa ganito nang di man lang siya nakakatunog.
Huwag na nating hintay mangyari yun. Basta okay na. Wala na akong sisingilin sa'yo. Bukas, maghanap ka na ng trabaho para may makain kayo ng nanay mo. Di ka na ba magbibigay ng kailangan namin sa bahay? Wala na rin eh. Baka ako naman na maubusan kung tuloy ang sustento ko sa inyo. Basta ang masasabi ko lang, bayad ka na. Pero Simon… Mula bukas, balik mang simuna ang tawag mo sa akin. Kalimutan na natin itong nangyari sa atin. Okay lang ba? Bakit naman? Bakit naman bigla kang nagkaganyan? Okay naman tayo nitong mga nakaraan na. Basta. Sabihin mo naman sa akin yung totoo. Huwag ka nang makulit, please. Sige na, sabihin mo na. Huwag mo akong galitin, Rachel. Hindi ako titigil hanggang… Nagkakamabutihan na kami ng babaeng gusto kong diskartehan dati. Kaso nahihiya ako sa kanya dahil pakiramdam ko mapurol pa ako sa panliligaw at pag-aalaga ng babae. Kaya kita nilapitan. Ginamit mo lang ako? Ginamit mo ang katawan ko? Nakabayad ka naman ng utang sa akin dahil sa katawan mo, hindi ba? O edi quits. Bakit naman ganon? Masyado mo akong binigla. Bigyan mo ako ng konting time para iproseso to. Hindi na. Kailangan ko na siya madala dito sa bahay bago pa ako maunahan ng iba at hindi matutuloy ang plano ko kung patuloy tayo sa ginagawa natin. Simon! Gusto kong maging malinis sa kanya. Kaya magandang walang nakakaalam nung tungkol sa atin. Paano ako? Anong paano ka? Parang kontrata tong ginawa natin. At alam mo yan. Dapat alam mo nang may katapusan tong ginagawa natin. Ano akala mo dito? Bahay-bahayan na gagawin totohanan? Simon, baka naman… Umuwi ka na. Dali na. Maglilinis pa ako dito. Siguraduhin mong wala kang naiwan kahit lipstick dyan. Mahirap na. Sige. At sa susunod na buwan, magbayad na kayo ng upa ha. Kailangan ko ng pera para pampa-impress sa kanya. Kaya ako na nagsasabi sa inyo, bukas na bukas, dapat makahanap ka na ng trabaho. Naiyak na lamang ako nang makalabas ako sa bahay ni Simon. Hindi muna ako tumuloy noon sa bahay at pinalimig muna ang mga mata ko para hindi mahalatang namugto ito sa kakaiyak. Hindi po ako makapaniwalang sa ganoong paraan kami nagtapos ni Simon. Inakala kong may espesyal nang namamagitan sa aming dalawa. Akala ko lang pala yon, hindi na ako nakatulog noon sa kakaisip kay Simon at sa bago niya. Ilang beses kong pinasakit ang ulo ko sa kakatanong kung ano kayang meron sa babaeng yon at siya ang pinili at hindi ako. Nakahanap ako ng trabaho sa isang maliit na bakery, hindi rin ganong kalaki ang naging sahod. Nagtiis ako para may pang-araw-araw lamang kami. Nakita ko rin ang babaeng kinakabaliwan ni Simon. Kinumpara ko ito sa akin at natalo ako. Hindi na ako pinansin pa ni Simon at iniwasan ako nito. Si nanay na rin ang madalas na kinakausap nito noon para sa upa. Nasaktan ako sa ginawa ni Simon pero unti-unti ay tinanggap ko na ang katotohanan hanggang kama niya lang ako noon. Nag-live-in na sila ng babae at nakita ko kung gaano kasaya si Simon sa piling niya. Hindi ko yun nakita kay Simon noong kaming dalawa pa lamang ang magkasama. Naging masaya naman siya pero hindi kasing todo noong nakasama na niya yung bago niya. Makalipas ang 4 na buwan ay umalis na rin kami sa paupahan ni Simon. Nagtaka noon si nanay dahil nakakapanghinayang daw ang iiwan namin lalo't mura ang upa at mabait pa si Simon. Nagsinungaling ako sa kanya at sinabi kong makakahanap pa kami ng iba na mas malapit sa trabaho ko. Hindi na siya umimik pa. Hindi kailanman nalaman ni nanay ang tungkol sa amin ni Simon kaya mas lalong natagalan bago ako nakapag-move on dahil wala akong masabihan ng nararamdaman ko at wala akong mahinga ng payo dahil lihim ang lahat ng ito. Maraming salamat po Papa Dudut sa pagbasa ng aking liham. Ang inyong kabarangay forever, Rachel. Nakakasakit nga talaga ng loob ang gamitin ka. Lalo na kung mahalaga sa iyo ang taong yon. Nakakasakit lalo kapag alam mo sa sarili mo na hindi mo deserve ang paggamit na yon. Marami na sa atin ang ginamit ng ibang tao para sa pangsariling interes at marami sa atin ang naipit sa paggagamit dahil eto lang sa tingin natin ang paraan para makalaya.
Kaya patuloy ang panggagamit ng iba dahil akala nila ay payag ka dahil kailangan mo sila. Hanggang sa muli, ako po si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever. Forever. Forever! Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.